ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag tayo ay nagmamahal, kailangan nating sumugal. Kailangan nating ipagsapalaran ang ating puso para mahanap natin ang nakatakdang kapareha nito. Ikaw, kabarangay, anong mga bagay na ang ipinusta mo sa ngalan ng pag-ibig? Dear Papa Dudut, tama nga ang sinasabi nila na minsan kung sino pa ang mga hindi natin inaasahan sa paligid natin ay sila pa ang magkakaroon ng malaking parte sa ating buhay. Ako nga pala si Edmond, 37 years old at 12 years nang cook sa isang hotel dito sa Maynila. Bata pa lamang ako ay mahilig na talaga akong magluto. Nakuha ko ang talentong ito mula sa aking nanay. Ako kasi ang palaging kanang kamay ng nanay ko sa kusina tuwing nagluluto siya sa bahay. Pagkatapos kong graduate ay ang pagluluto na ang ginawa kong propesyon. Nagsimula ako noon bilang taga-ihaw sa isang maliit na restaurant. Pork barbecue, chicken barbecue, steak kebab at burger patty. Yun ang karaniwang niluluto ko sa pinakauna kong trabaho. Sumunod akong napunta sa mas malaking restaurant kung saan ay naging line cook naman ako. Ang mga experience kong yon ang naging dahilan kung bakit ako napasok sa kusina ng isang hotel. Mula sa pagiging baguhan, mabilis na tumaas ang katayuan ko sa kusina dahil po sa sunod-sunod na pag-alis at pag-resign ng mga kusinero namin na mas nauna kesa sa akin. Kung may umalis, ay may mga dumarating din naman at isa na doon si Ronald. Isang probinsyano mula sa Aklan. Sa mga unang buwan niya sa trabaho ay siyang naging tampulan ng tukso. Siya ang ginawang katatawanan sa kusina. Tahimik lamang kasi siya, Papa Dudut, at hindi lumalaban kaya malakas ang loob ng iba na siya'y tukso-tuksuhin. Sa aming lahat, ako lang ang tanging nakakita sa kakayanan ni Ronald sa pagluluto, Papa Dudut. Ronald, paupo ako ha. Tabihan na muna kitang kumain. Sige lang. Bakit? Wala na bang pwesto dun sa lamesa nyo? Meron, pero gusto ko muna lumayo sa mga kasama natin. Ang ingay na lang kumain eh. Dito na lang ako, mas tahimik. Bakit pala ayaw mong sumabay sa amin tuwing kumakain? May iniiwasan ka ba? Wala naman. Laging puno yung lamesa nyo eh. Ayaw ko namang makipagsiksikan. Tsaka hindi ko pa gaanong close yung iba. Nagulat ka siguro sa mga ugali nila, no? Mapangasar talaga yung mga yon kaya masanay ka na. Sanay na ako. Sa amin nga, ako rin yung laging inaasar eh. Tagasan ka pala ulit? Sa Aklan. Oh, ang layo ah. Bakit mo naman naisipang magtrabaho dito sa Maynila? Sabi nila mas maganda raw buhay dito eh. Doon kasi sa amin, palipat-lipat ako ng trabaho. Naisip ko na pwede ko namang subukan magtrabaho dito. Mas maraming opportunity. Balita ko, pinasok ka rito nung pinsan mo? Tama ba? Oo, ganun na nga ang nangyari. Sinong pinsan yun? Anong trabaho niya rito? Si Edward, service crew siya. Ah, si Edward. Magpinsan pala kayo nun? Pero ibang-iba ugali yung dalawa ah. Si Edward malakas din mang asar yun eh. Lagi nga siyang tambay sa kusina para makadekot ng pagkain eh. Pero ikaw parang ang tahimik mo yata. O baka ngayon lang kasi bago ka pa lang. Dati na talaga akong ganito, tahimik lang. Pareho kami ng tatay ko na mahihain. Sa kanya ako nagmana eh. Ganun ba? Kaya naman pala tuwing nakikipagbiruan kami sa'yo, pangiti-ngiti ka lang. Pero alam mo, kung minsan, subukan mo ring lumaban. Nako, hindi ako pala away na tao. Hindi naman yun ang ibig kong sabihin. Ang sinasabi kong lumaban, kapag biniro ka, biruin mo rin. Para bang makipagsabayan ka? Gets mo ba? Ah, nakuha ko na. Pero bakit naman? Kailangan ba talaga yon? Kung gusto mo magbago pakikitungo nila sa'yo, yun ang gawin mo. Napapansin ko kasi na nabubuli ka nila nang hindi sinasadya kasi hinahayaan mo lang.
Kapag inutusan ka nila na gawin yung trabaho nila, huwag kang pumayag. Okay lang naman sa akin yun. Talaga? Bakit naman? Kung ako sa'yo, hindi ako papayag. Kasi doon ako natututo. Hindi man halata sa akin pero mas gusto ko yung mga bagay na challenging. Kahit bigyan pa nila ako ng 5 putahe na sabay-sabay kong lulutuin, ayos lang yun. Kaya ko naman. Ang problema kasi sa ganun, mas magiging mabigat na ngayon yung trabaho mo kaysa sa sahod na nakukuha mo. Sabi nga nila, dapat magtrabaho ka base sa sahod na ibinibigay sa'yo. Kapag nagpapagod ka sa wala, ikaw din lang yung lugi. Hindi naman ako lugi kung may natututunan naman ako. Tsaka mahal ko ang pagluluto kaya hindi mabigat yun para sa akin. Ibang klase ka pala. Naging all around ka na tuloy dahil sa ginagawa mo. Kulang na lang maghugas ka na rin ng pinggan eh. Huwag mo sabihin na naghuhugas ka rin ng pinggan. Kapag nauubusan tayo ng lutuan, ako na mismo naghuhugas. Hindi nga. Seryoso? Oo, wala naman kaso sa akin yun. Pero ini-spoil mo yung mga katrabaho natin sa ginagawa mo. Paano yun? Hayahay na lang buhay nila tapos ikaw yung naghihirap? Hayaan mo na. Ikaw bahala. Baka ngayon lang yan kasi bago ka pa. Tamo, kapag nagtagal, mananawa ka rin sa buhay sa kusina. Bakit ikaw? Nagsawa ka na ba? May mga pagkakataon na naboboringan na ako sa ginagawa ko. Araw-araw ba naman kasi na paulit-ulit na lang yung ginagawa natin? Yung sinasabi mong marami kang matututunan? Kapag naubos na yon, magsasawa ka rin. Papadudod simula nung araw na yon ay ako na ang laging nilalapitan ni Ronald. Doon na nagsimula ang pagkakaibigan naming dalawa at para sa akin, ayon ang pinakamagandang desisyon na ginawa ko dahil malaki ang naitulong sa akin ni Ronald sa buhay ko. Papadudot ang kusina sa hotel na pinagtatrabahuhan namin ay nahahati sa 6 na station. Ang hot kitchen kung saan ay nagaganap ang matinding bakbakan, ang cold kitchen, a la carte, commissary at wash-up station. Bawat cook ay may nakatokang kusinero at kami ni Ronald ay sa hot kitchen kami nagtatrabaho. Ang mga karaniwang niluluto namin sa istasyon na yon ay ang mga pagkaing pang maramihan dahil araw-araw kami naghahanda para sa buffet ng hotel. Doon ginagawa ang grilling, pagluluto ng ulam, paggawa ng sabaw at kung ano-ano pa. Naging maganda naman ang tandem naming dalawa ni Ronald sa hot kitchen. Nagkaroon kami ng sariling routine para mas mapabilis ang trabaho namin. Ang nagustuhan ko kay Ronald ay mabilis siyang magtrabaho, papadudot. Magaling din ang panlasa nito at kapag napasobra ay marunong siyang dumiskarte. Dumaan ang mga taon ay mas naging close pa kaming dalawa sa puntong nagsasabihan na kami ng sikreto namin sa isa't isa. Uy, Ronald! Nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Bakit? Wala. Itatanong ko lang sana kung naluto mo na yung staff meal. Ikaw nakatoka dun ngayong araw eh. Tapos ko na yon. Kaya nga ako sumaglit muna rito sa likod eh. Nagyoyosi ka na naman pala. Gusto mo? Pass muna. Kakayosi ko lang kanina eh. Alam mo, yung pagyoyosi mo na yan, medyo bawas-bawasan mo hanggat maaari. Napapansin ko lang na parang nagiging chain smoker ka na ngayon eh. Nakakawala kasi ito ng pagod. Ito na lang yung pahinga ko eh. Kapag nagyoyosi ako, kumakalma yung utak ko. Nakakakonsensya tuloy. Sa akin ka natuto magyosi eh. Naalala ko pa nung bago-bago ka pa lang ni hindi ka marunong humipak ng sigarilyo. Ganun talaga. Kailangan nating mag-adjust sa paligid natin. Kasama ba yan sa mga natutunan mo rito? Nagsama-sama na lahat. Lahat ng magaganda at masasama. Lahat ng yun, natutunan ko rito at karamihan nun, sa'yo mismo galing. Parang lumalabas na bad influence patuloy ako. Pati sa pag-inom nadadamay ka rin eh. Doon na lang tayo nagiging masaya eh. Di ba nga tama ako? Kapag nagtagal, magsasawa ka rin sa trabaho. Kaya pagkatapos magtrabaho, kailangan talaga natin maghanap ng stress reliever. Nag-mature lang siguro yung pananaw ko sa buhay. Pero alam mo,
Kahit nakakasawa at nakakapagod yung buhay natin dito, hindi ko magawang umalis. Bakit naman? Teka, may plano kang lumipat? Oo sana. Yung sinabi mo nun na mauubusan rin ako ng matututunan dito, parang nangyari na nga. Wala nang bagong pumapasok sa utak ko eh. Kung ano yung ginagawa ko nung unang araw ko rito, ganun pa rin hanggang ngayon. Sabi ko naman sa'yo eh. Pero bakit hindi mo gawin? Bakit hindi ka lumipat? May isang taong pumipigil sa akin eh. Di ko siya maiwan-iwan kahit gaano ko kagustong umalis. Ako ba yan? Di mo ko maiwan na best friend mo? Sira ulo, hindi ikaw ang rason. Aray, sakit naman nun. So kaya mo akong iwan, ganon? Lilipat lang naman ako ng trabaho kung sakali. Hindi naman ako mangingibang bansa. Kung makareact ka, akala mo naman di na tayo magkikita ulit. Kung hindi ako, sino yung taong ayaw mong iwan? Sekreto lang natin to ha. Huwag kang mag-alala. Safe sa akin ang sikreto mo. Kailan ba kita chinismis? Never namang nangyari yun, di ba? Si Glenda, siya yung di ko maiwan-iwan. Sino? Si Glenda? Oo, si Chef Glenda. Nako! Oh, bakit naman ganyan reaksyon mo? Marami kang karibal, pre. Alam mo ba na mas mahaba pa buhok ni Glenda kaysa kay Rapunzel sa dami na nagpaparamdam sa kanya? Talaga ba? Sa tingin mo ikaw lang nagkakagusto sa taong yun? Madami kayo! Ang ibig mo bang sabihin, wala akong tsansa sa kanya? Hindi naman sa ganun. Sinasabi ko lang na mahihirapan ka dahil literal na marami kang makakabangga. Wag na pala, binabawi ko na yung sinabi ko. Pero hindi, pre. Kung gusto mong ligawan si Glenda, susuportahan kita. Kung gusto mo nga, ako pa maging wingman mo eh. Pwede ba? Oo naman, pwedeng pwede. Ako nang bahala sa'yo. Nasa mabuting mga kamay ka. Salamat, pre. Papadudot katapat lang ng hot kitchen ay ang station naman ng cold kitchen. Ang namamahala rito ay walang iba kundi si Chef Glenda na katulad ko ay matagal na ring nagtatrabaho sa hotel. Siya ang gumagawa ng mga pagkaing hindi na kinakailangang lutuin katulad ng mga salad, juice, shake, sandwich at iba pang mga appetizers. Hindi na nakapagtataka kung bakit nagkagusto si Ronald kay Glenda. Maganda kasi siya, makinis ang balat nito at matangos ang ilong at may maikling buhok na bumagay sa bilugan niyang mukha. Tahimik lamang si Glenda at may pagka-misteryosa. Ang mga katangian niyang ito ang dahilan kung bakit halos lahat ng kalalakihan sa kusina maging ang mga service crew ng hotel ay nagkakagusto rin sa kanya. Marami na nga ang sububok na manligaw kay Glenda pero ni isa sa kanila ay walang pumasa. Dumating nga sa punto noong napagkamala na siyang lesbiana dahil never daw itong nagkaroon ng boyfriend. Hindi pa nakatulong na ang mga galawan nito ay may pagka-tomboy na mas lalo pang nagpalakas sa appeal niya. Papadudot, aaminin ko po sa inyo, maging ako man ay nagkaroon din ng crush kay Glenda. Pero hindi katulad ng iba ay sinekreto ko lamang ang nararamdaman ko sa kanya. Paghanga lang naman ang meron ako sa kanya dahil bukod sa maganda niyang itsura, ay napakahusay din po niya sa loob ng kusina. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi po alam ng nakakarami pero si Glenda po ang kauna-unahang tao na nakausap ko sa kusina noong baguhan pa lamang ako. First day ko noon sa kitchen at nagulat ako sa bilis ng mga kaganapan doon. Wala kang oras para huminga dahil pagkatapos mo sa isang bagay ay may bagong trabaho ka na namang kailangang tapusin. Yosi lang talaga ang pahinga mo kapag kusinero ka dahil bakbakan talagang nagaganap sa loob nito. Tarantang-taranta ko noon sa unang araw ko sa trabaho. Sunod-sunod ba naman kasi ang ipinag-utos sa akin. Nasakto kasi na mayroong event sa hotel noong araw na yon at kalahati ng mga cook ay naghahanda para sa debut ng isa sa mga guest namin. Sa akin po ibinili ng buffet at mag-isa lamang akong namuno sa hot kitchen noon. Sabay-sabay na nakasalang ang mga ulam tulad ng dinuguan, beef steak, kare-kare, chop suey at pati mga soup of the day. Nang mga oras na yon ay napansin ni Glenda na nagpapanik na ako.
Kaya naman tinulungan niya ako sa pagluluto. Dahil wala naman siyang ginagawa sa istasyon niya ay naghati kami ng mga gawain. Doon na nga po nagsimula ang appreciation ko kay Glenda. Sobrang namangha ako sa bilis niya sa kusina. Para siyang kuneho kung gumalaw kumpara sa akin na usad pagong lamang noon. Simula noon ay si Glenda na ang naging inspirasyon ko para mapagbuti ang trabaho ko. Chef Glenda, dito ba tambayan ng mga kusinero kapag nagpapahinga? Dito nga. Malapit lang kasi sa kitchen tsaka mabilisang break lang naman meron tayo. Kaya dito na kami sa parking lot tumatambay kapag nagpapahinga. Sakto, maaliwalas dito. Ang init sa loob ng kusina eh. Para kang nasa impyerno. Kamusta naman first day mo? As expected ba o unexpected yung mga nangyari? Grabe, sobrang unexpected. Nakakapagod yun ah. Ibang-ibang galawan dito kaysa sa restaurant. Tapos medyo masungit pa yung iba nating kasama. Dapat sanayin mo na sarili mo sa mabilisang trabaho. Tapos kapag nakasuot ka na ng apron, labas na personal na buhay mo sa ginagawa mo. Masigawan ka man, mamura o pagdabugan ng mga kasama mo, lagi mong tatandaan na trabaho lang lahat yun at walang personalan. Oo, alam ko na yan. Nakapagtrabaho naman ako dati sa kusina eh. Pero mas malala dito, kapag aanga-anga ka, babatuhin ka talaga ng kawali. Grabe naman yun. Ayaw mo maniwala? Mainitin talaga ulo ng mga chef dito kasi mainit din yung paligid. Nga pala, nailabas na ba yung buffet? Oo, kinuha na ng mga service crew. Pagkatapos ko sa huling putahe, lumabas na agad ako. Kailangan ko ng sariwang hangin matapos ang mahabang bakbakan. Eto Yossi oh, gusto mo? Mentol ba yan? Sige, paisa nga. Oh, lighter. Salamat. Daig ko pa nag-workout sa ginawa natin kanina. Hindi ko inaasahan na ganun pala kabigat yung trabaho dito sa kusinang to. Patikim pa lang yan. Talaga? Oo naman, anong inaasahan mo? Chill na buhay? Pumasok ka sa sikat na hotel kaya talagang mapapahirapan ka rito. Nakaka-excite naman kung ganun. Bakit naman nakaka-excite? Iba kasi yung adrenaline rush na nararamdaman ko kapag sunod-sunod yung trabaho eh. Yung sa sobrang dami ng ginagawa mo pero sa huli, natatapos mo pa rin ng maayos yung trabaho. Iba yung feeling. Sus, ngayon lang yan. Kapag nagtagal, hindi ka na makakaramdam ng excitement sa ginagawa mo. Talaga? Bakit naman? Kasi magiging routine mo na ang pagluluto. Katulad ng pagising natin sa umaga at pagtulog sa gabi. Magiging normal na lang para sa atin yung pagluluto na yan. Malabong mangyari yan. Passion ko na ang pagluluto eh. Kaya passion pa yan o pangarap na matagal mo nang inaasam, maniwala ka sa akin. Magbabago yung tingin mo dyan. Pustahan tayo? Wag na, alam ko namang matatalo ka eh. Asus! Takot ka lang eh. Maniwala ka sa akin, tama lahat ng sinabi ko. Ang ibig bang sabihin yan, sawa ka na sa ginagawa mo ngayon? Hindi naman sawa, bored lang. Wala nang bago eh. Eh bakit hindi ka maghanap ng bago? Kailangan ko magtagal dito para gumanda yung resume ko. Tsaka wala naman ako ibang mapupuntahan kasi isa na tong hotel na to sa pinakamaganda na pwede mong pasukan. Teka, ilang taon ka na ba? Parang ang dami mo ng pinagdaanan. Eh mukhang ang bata mo pa naman sa tingin ko. 25. Talaga? Magkaedad lang pala tayo? Di nga, 25 ka rin? Oo, kahit i-check mo pa ID ko. Hindi halata ah. Bakit? Ilang taon na ba ako sa tingin mo? Akala ko mid-30s ka na eh. Ang lala naman nun, baby-faced kaya ako. Sino naman nagsabi? Nanay mo? Oo. Bahala ka dyan. Oo, teka. Saan ka pupunta? Babalik na ako sa kusina. Mag-aayos pa tayo para sa merienda buffet. Sumunod ka na lang pagkatapos mo dyan. Teka, sandali. Sasabay na ako. Hindi naglaon ay mabilis din naman akong nakapag-adjust sa bago kong trabaho noon. Kung sa restaurant ay sakalang kami magluluto tuwing may order, sa hotel ay hindi ka titigil sa pagluluto dahil diretso ito mula umaga hanggang gabi, mula Lunes hanggang Linggo. Unti-unti ay nagustuhan ko rin ang buhay sa kusina. Nakaka-addict dahil kakaiba ang adrenaline rush na mararamdaman mo tuwing sobrang gulo ng paligid mo
at lahat ng tao ay nagmamadali sa kani-kanilang trabaho. Sa huli ay mapapangiti ka na lamang tuwing binabalik-balikan ng mga tao ang luto mo. Hinding-hindi ko malilimutan ang ginawang kabutihan sa akin ni Glenda noong first day ko dahil doon nagsimula ang pagkakaibigan naming dalawa. Inggit na inggit nga sa akin ang mga katrabaho ko dahil sa aming kalalakihan ay sa akin lang close si Glenda. Pakiramdam ko ay napaka-espesyal ko dahil sa akin lang siya nagiging open. Kaya naman ginawa ko ang lahat para mapangalagaan ang pagkakaibigan namin yon. Ang lihim na pagtingin ko sa kanya ay sinantabi ko na lamang muna sa takot na baka magbago ang turing niya sa akin kapag nalaman nito na may gusto ako sa kanya. Sa pagdaan nga ng panahon ay mas tumibay ang pagkakaibigan namin ni Glenda hanggang sa dumating nga si Ronald. Noong nalaman kong may gusto rin siya kay Glenda ay wala na akong ibang nagawa kundi idagdag ang pangalan niya sa listahan ng mga karibal ko. Kahit ganoon ang nangyari ay hindi naman nagbago ang pagkakaibigan naming dalawa, Papa Dudut. Pre, ano, kumusta? Luto na ba yung para sa buffet? Patapos na. 2 na lang kulang. Saan ka ba kasi galing? Galing ako sa cold kitchen. Tinulungan ko si Glenda. Naka-leave yung kasama niya eh. Kawawa naman, natambakan ng trabaho. Kaya tinulungan ko na. Paano naman ako? Ikaw talaga. Basta pagdating sa babae, napakabilis mo. Minsan na nga lang magpatulong yun eh. Alam mo, si Glenda, madiskarting tao yan. Kaya kapag humingi siya ng tulong sa'yo, tulungan mo. Kasi hindi yan nagpapatulong talaga. Sus, dami pa sinabi. Tulungan mo na lang ako rito para matapos na to. Amin na, ako na dyan. Malapit na yan maluto. Maghahanda lang ako ng rekado para sa staff meal. O sige. Sandali lang. Nagsiselos ka ba? Ano? Nagsiselos ka ba na close kami ni Glenda? Ba't naman ako magsiselos? Eh syempre, may gusto ka sa kanya eh. Hindi ako nagsiselos. Kung ano-anong iniisip mo dyan. Magluto ka na lang kaya. Alam mo pre, hindi mo kailangan magselos kasi matagal na kami magkaibigan ni Glenda. Close na talaga kami noon pa. Kaya yung pagiging malapit namin sa isa't isa, walang mali siya yun. Oo na. Ay sus, nagsiselos nga. Maganda nga yun na close kami eh. Kasi mas nagagampanan ko yung role ko bilang wingman mo. Di mo ba alam na sinimulan ko na yung trabaho ko? Nilalakad na kita kay Glenda. Totoo ba? Oo naman. Anong sabi mo sa kanya? Alam na ba niya na gusto ko siya? Siyempre dapat dahan-dahanin lang natin. Huwag natin siyang biglain. Hindi pa niya alam na may gusto ka sa kanya. Ang ginagawa ko tuwing magkausap kami, lagi kitang binabanggit. Para bang mind conditioning lang? Siyempre iba kapag lagi niyang naririnig yung pangalan mo. Mananatili yun sa isip niya. Baka nga mapanaginipan ka pa niya eh. Kung totoo nga yung sinabi mo na matagal na kayong magkaibigan, turuan mo naman ako kung paano ako mas magiging malapit sa kanya. Hindi ka ba marunong manligaw? Kalalaki mong tao eh. Ilang taon ka na ba ulit? 28. 28 ka na pero di ka pa marunong dumiskarte? Para ka namang never nagka-girlfriend niyan. Basta, turuan mo na lang ako. Teka, totoo ba? Hindi ka pa nagkaka-girlfriend? Hindi nga. Uy, sagutin mo ako. No girlfriend since birth ka? Oo nga, ang kulit. Silence means yes nga, di ba? Anak ng... Kaya naman pala di ka marunong manligaw eh. Ano, tuturuan mo ba ako o hindi? Ganito gawin mo ha. Kapag nakita mo siyang lumabas ng kusina, ibig sabihin nun magyoyosi yun. Sabayan mo siya. Tapos kapag magkasama na kayo, kwentuhan mo ng buhay mo. Magtanong-tanong ka sa kanya ng mga simpleng bagay. Basta ang tip ko lang sa'yo, huwag mo siyang biglain. Slowly but surely dapat tayo. Okay, sige. Gagawin ko mamaya yan. Tapos kapag wala ka ng ginagawa dito sa hot kitchen, lipat ka dun sa cold kitchen. Istorbohin mo sila, makipagbiruan ka, makipag-flirt ka. Marunong ka naman siguro nun, no? Hindi ka marunong lumandi? Naku, patay tayo dyan. Kaya ko. Marunong naman ako noon kahit papaano. Hala, maglabas ka ng papel at ballpen. Ilista mo lahat ng sasabihin ko. Seryoso ka?
Gusto mong mapasagot si Glenda o hindi? Oh, sandali. Heto na, naghahanap na ng papel. Papadudot, binigyan ko si Ronald ng listahan ng mga bagay na gusto ni Glenda para mas tumaas pa ang tsansa nito na mapansin siya ng chef namin. Sa tagal ng pinagsamahan naming dalawa ay marami na akong alam tungkol kay Glenda. Katulad na lamang tuwing naglalaro kami sa mall, mahilig siya sa sports na archery at bowling. Kada sahuran ay lumalabas si Glenda para gumimik kasama ang mga kaibigan niya mula sa ibang propesyon. Kapag busy sila ay ako at ilang piling kusinero ang kasama niyang umiinom sa labas. Birang iniinom nito kapag gusto niyang mag-chill, samantalang tequila naman ang iinumin niya kapag gusto niyang magwalwal buong magdamag. Ang paboritong pulutan niya ay raw salmon na pinartneran ng wasabi at soy sauce. Kapag nagtatrabaho ay ayaw na ayaw ni Glenda ang may kumakausap sa kanya. Ayaw niya kasing matalsikan ng laway ang ginagawa niyang pagkain. Gusto niya ay nakafocus siya sa trabaho, kaya kapag kinakausap mo siya ay hindi ka talaga nito papansinin. Istrikto siya pagdating sa pagsunod sa mga recipe ng hotel. Ayaw niya sa mga tansya lamang. Kung ano ang nakalagay sa standard cookbook ng hotel ay yun ang dapat na masusunod. Hindi rin niya gusto sa mga taong madrama. Tuwing may issue na tungkol sa trabaho hanggat maaari ay umiiwas siya rito at hindi nakikialam. Papadudot, lahat na yata ng tip na alam ko ay ibinigay ko na nga kay Ronald. Alam ko kasi, Papadudot, na tulad ng iba ay mahihirapan din siyang ligawan si Glenda dahil mapili nga ito. Pero wala naman sigurong mawawala kung susubukan ni Ronald ang swerte niya. At bilang kaibigan ay 100% na suportado ko siya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi lang sa pagbibigay ng advice kay Ronald ang tulong na ginawa ko sa kanya, Papadudot. Bilang wingman ay ginawa ko ang lahat na makakaya ko para mapansin ni Glenda ang kaibigan ko. Tuwing magkasama kaming dalawa ay lagi kong ibinibida si Ronald, Papadudot. Pasimple ko siyang isinasali sa usapan para mapalapit silang dalawa sa isa't isa. Noong minsan nagaya si Glenda na maglaro ng bowling sa labas, kahit gusto kong sumama ay nagrason ako na may lakad ako ng araw na yon. Gusto ko kasing i-recommend si Ronald na pumalit sa akin, at yun naman ang ginawa ni Glenda. In-invite niya si Ronald at tuwang-tuwa naman ito dahil yon ang naging first date nila. Nung minsan gumimik naman kami ay nalungkot ako dahil hindi invited si Ronald. Ang ginawa ko ay ako mismo ang nag-invite sa kanya na sumama. Noong nalasing ay mas lumakas ang loob ni Ronald para magpakitang gilas sa harapan ni Glenda. At natuwa ako noong mabilis namang nakuha ni Ronald ang kiliti ni Glenda. Pagkatapos noon ay medyo naging close na rin ang dalawa dahil sa akin. Ilang buwan na laging ganon ang nangyayari, Papadudot. Hanggang isang araw ay naglakas loob na rin si Ronald para umamin ng nararamdaman niya kay Glenda. Inaya niya ito para sa isang date at pumayag naman si Glenda. Sa kasamaang palad, katulad ng ibang nauna sa kanyang nanligaw, ay sinawing pala din si Ronald. Sige, mauna na kayo. Sunod na lang ako. Yosin lang ako saglit. Oh, Ronald! Anong ginagawa mo dito? Di ba day off mo ngayon? Oo, wala akong pasok. Galing ako sa labas pero naisip kong dumalaw rito. Wala akong ibang mapuntahan eh. Oo nga, ngayon pala yung date niyo ni Glenda, di ba? Ano, nagtapat ka na sa kanya? Ano nangyari? Dali, kwento mo. Busted ako, pre. Ha? Paano? Ano bang sinabi niya sa'yo? Hindi raw niya ako nakikita bilang boyfriend. Wala raw siyang gusto sa akin. Nasaan na ba siya ngayon? Umuwi na. Pagkatapos namin kumain. Nagpaalam na siya tsaka dumiretso na ako rito. Sayang. Akala ko pa naman may chance ka na. Hayaan mo pre. Hindi man para sa'yo si Glenda, sure ako na may ibang babae pa dyan na mas magugustuhan mo
At magugustuhan ka rin pabalik. May isa pa siyang sinabi bago siya umalis eh. Ano? May nilalaman na raw ang puso niya kaya hindi siya tumatanggap ng manliligaw ngayon. Naka-reserve na raw yung puso niya para sa isang tao. Ha? May boyfriend na ba si Glenda? Wala naman siya nababanggit sa akin ah. Wala pa siyang boyfriend sa ngayon. Parang may inaantay lang yata siyang tao. At kapag yung taong yun ang nanligaw sa kanya, panigurado akong sasagutin niya agad yun. Talaga ba? Sino naman kaya yun? May alam ka ba kung sino yung nagugustuhan niya? Magkaibigan kayo. Baka naman may nababanggit siya sa'yo. Kung alam ko lang, edi sana hindi na kita ilalakad pa kay Glenda. Hindi ko rin alam na may gusto na pala siya sa ibang tao. Ako? May hinala ako kung sino. Sino? Bago ko sagutin yan, may tanong muna ako sa'yo. O sige, ano yun? Di ba halos lahat nagkagusto na kay Glenda? Halos lahat sumubok na ligawan siya? Oo. Napag-usapan na namin yan mismo ni Glenda dati. Pati nga ilang service crew nagtangkaring ligawan siya eh. Eh ikaw, hindi ka ba nagkagusto sa kanya? Ha? Ako? Hindi ah. Loko-loko. Paano naman ako magkakagusto kay Glenda? Magkaibigan kami. Lalaki ka, maganda si Glenda. Hindi ka talaga nagkagusto sa kanya? Hindi. Hindi ako magkakagusto sa kanya. Paano kung sabihin kung ikaw yung lalaking inaantay niya? Paano kung ikaw yung nagugustuhan ni Glenda? Kung sa'yo na pala naka-reserve yung puso niya, anong gagawin mo? Malabong mangyayari yan. Paano mo naman nasabi? Sinubukan mo ba? Tinanong mo ba siya? Hindi na kailangan. Magkaibigan lang kami ni Glenda. Yun lang ang nararamdaman ko sa kanya at ganon din siya sa akin. Alam mo pre, kung ako ang iniisip mo kaya ayaw mong umamin, wag mo nang problemahin yun. Sinubukan ko pero hindi niya ako gusto. Okay lang sa akin yun. Kasi at least sinubukan ko. Kung ikaw man ang gusto ni Glenda, mas matutuwa pa ako. Hindi ko nga siya gusto. Ano ka ba? Okay, sabi mo eh. Basta ako, iba yung nakikita ko tuwing magkasama kayo. Kung ako sa'yo, sundin mo kung anong nasa puso mo para wala kang pagsisiyan sa uli. Nabroken ka lang kung ano-ano lang pinagsasabi mo. Bahala ka dyan. Mauna na ako sa loob. Hinahanap na nila ako. Inom na lang tayo mamayang gabi para madamayan kita dyan sa puso mong sawi. Sige na, ingat ka pa uwi. Nang panahon na yon ay hindi ko alam kung ano ang gagawin ko sa impormasyong napag-alamanan ko. Hindi ko kasi alam kung seryoso ba si Ronald sa mga sinasabi niya o nagbibiro lamang siya. Pero aminin ko na nabuhayan po ako ng dugo sa mga nalaman ko. Hindi ko lubos akalain na magkakagusto rin pala sa akin ng isang katulad ni Glenda. Ayon kay Ronald ay pareho lang daw naming itinatago ang nararamdaman namin para sa isa't isa. Sa katunayan ay matagal na raw niya itong napapansin. Tuwing nakatingin si Ronald kay Glenda ay nasa akin naman ang tingin nito. Kaya naman kahit na hindi sabihin ni Glenda ang totoo ay alam na raw ni Ronald na may gusto siya sa akin. Papadudot hindi ko alam na matagal na palang nag-aantay si Glenda pero pakiramdam daw niya ay hindi ko siya gusto dahil ni isang beses ay never daw akong nagpakita ng anumang interes sa kanya na higit pa sa pagkakaibigan lang. Pero sa side ko naman ay ayaw ko lang talagang mag-first move sa kanya dahil alam kong mababasted lang din ako katulad ng nangyari sa mga kasamahan ko. Yun pala, sa mga taong kakasama kami ay pareho lang pala kaming nagtataguan ng feelings. Sa pagkakataong yon, si Ronald naman ang nagbigay sa akin ng gift. Tuwing day off daw ni Glenda, alas 6 ng umaga ay nagpupunta siya sa isang cafe. Pagkabanggit ni Ronald sa pangalan ng cafe na yon ay nagulat ako dahil yun ang paborito kong kapihan. Papadudot, yun na raw ang senyales na dapat ko nang aminin kay Glenda ang nararamdaman ko at yun na nga po ang ginawa ko. Edmond? Oh, Glenda. Nandito ka pala. Good morning. Good morning din. Wala kang pasok? Meron pero dumaan muna ako rito sa cafe para bumili ng kape. May kape naman sa hotel ah. Ba't di ka pa dun magkape? Pangit ang lasa ng kape sa hotel eh. Sabi ko naman sa'yo ibang lasa ng kape nila rito.
Matapang na manamis-namis. Yun yung gusto kong kape. Ikaw, nagulat ako nandito ka. Oo. Dito na rin ako kumukuha ng kape ko. Sabi mo kasi masarap dito kaya sinubukan ko. Ayun, nagustuhan ko kaya suki na rin nila ako. Tama ako, di ba? Basta pagdating sa usapang kape, marunong ako niyan. Kape nang dumadaloy sa dugo ko eh. Nga naman. Pero sandali lang, di ba mid-shift ka? Bakit naman ang aga mo yatang pumasok ngayon sa trabaho? Ano kasi may dadaanan pa ako pagkatapos nito. Saan naman? Ang totoo niyan, wala talaga. Wala akong lakad ngayon. So? Nandito ka lang para sa kape? Ang layo ng pinunta mo ha? Nandito ako hindi para sa kape kundi para sa'yo. Ha? Nabanggit kasi sa akin ni Ronald yung nangyari sa date nyo. Nandito ka ba para maghanap ng explanation para sa kaibigan mo? Wala hindi ko talaga siya gusto. Akala mo di ko napapansin na pinupush mo siya sa akin? Alam ko yun, kaya nung nagsabi na siya sa akin ng nararamdaman niya, sinabi ko na rin yung totoo na wala talaga. Wala kaming chance na dalawa. Oo, yan din yung sinabi sa akin ni Ronald. So bakit kailangan mo pa akong puntahan rito kung alam mo na pala yung rason? Hindi rin yun ang pinunta ko rito, kundi ikaw. Ikaw mismo. Nandito ako ngayon kasi gusto talaga kitang makita. Bakit naman? Lagi naman tayong nakikita sa trabaho Huwag mong sabihin mismo na ako kaagad. Glenda, nasabi sa akin ni Ronald na may inaantay ka raw na tao. Kaya kahit gaano pa karaming manligaw sa'yo, walang pumapasa. Totoo ba yon? Grabe Pati yun sinabi sa'yo ni Ronald. Hindi ko alam na machismis din pala yung mga lalaki. Pero, oo, tama, may hinihintay nga akong tao ngayon. Kilala ko ba kung sino? Bakit gusto mong malaman? Kasi kung liligawan din ba kita, hindi rin bang magiging sagot mo? Liligawan mo ko? May gusto ka rin sa akin? Alam ko na kaibigan lang ang tingin mo sa akin pero… Ang tagal mo. Ha? Ang tagal mong umamin, yan yung inaantay ko sa'yo Yung umamin ka na gusto mo ko kasi ang totoo, ikaw nga yung taong hinihintay ko, Edmond. Ako? Oo, ikaw. Gusto rin kita matagal na. Pero paano nangyari yun? Ni hindi ka man lang nagpahiwatig na may gusto ka sa akin. Kasi ayokong mauna, ayoko mag-assume. Paano kung nauna akong umamin sa'yo tapos hindi mo pala ako gusto? Di napahiya ako. Ano pang mukhang ihaharap ko sa'yo? Yun din ang rason kung bakit ayokong umamin sa'yo Natatakot ako na baka magbago ang tingin mo sa akin. Baka magbago yung pagkakaibigan natin kapag hinaluan ko ng pag-ibig yung relasyon natin. So all this time may feelings na pala tayo sa isa't isa? Parang gano'n na nga. My gosh, para pala tayong tanga. Ang tanda na natin pero nagkakahiyaan pa tayo. Pero totoo nga. Totoo ba tong mga sinasabi mo? May gusto ka sa akin? Oo nga. Ano, manliligaw ka ba? Kasi pag oo, sasagutin na kita. Mabilis na kumalat sa kusina ang balitang girlfriend ko na nga si Glenda. Marami ang nainggit sa akin dahil sa aming lahat ay ako raw ang nagwagi. Ako raw ang nakabihag sa mailap na puso ni Glenda. Papadudot, hindi mangyayari ang lahat ng ito kung hindi dahil kay Ronald. Siya ang tumulong sa amin ni Glenda para maamin namin ang nararamdaman namin para sa isa't isa. Hindi ko po lubos akalain na kung sino pa yung wingman ay siya pa talaga yung pinili. Tumagal ang relasyon namin ng 3 taon. Nag-resign na noon si Glenda sa hotel para magtrabaho bilang chef sa isang cruise ship. Sa kabilang banda ay nanatili kami ni Ronald sa trabaho namin. Ngayon ay may sarili na ring girlfriend si Ronald at mas nauna pa silang magpakasal ng girlfriend niya kesa sa amin. Si Glenda sa kasalukuyan ay nananatiling long distance ang relasyon namin ni Glenda. At kahit man nagkahiwalay, ay patuloy pa rin ang pagmamahal at pagtitiwala namin sa isa't isa. Sa katunayan, pagka-uwi niya ngayong December ay plano ko nang mag-propose sa kanya, Papa Dudut. Yan lamang po ang maibabahagi ko sa ngayon at dito na po nagtatapos ang kwento ko at sana po ay nagustuhan ninyo ang sulat ko.
Maraming salamat po sa inyo at sa lahat ng bumubuo ng Barangay Love Stories at sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Edmond. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Matitiis ng anak ang mga magulang, pero hindi ang mga magulang sa mga anak nila. Ganon pa man ay lagi nating tandaan na igalang sila at respetuhin sa lahat ng pagkakataon dahil sila pa rin ang nagdala sa atin sa mundong ito. Ikaw ka barangay, gaano mo kamahal ang mga magulang mo? Isa na yata sa kayamanang maituturing ng lahat sa atin ang magkaroon ng magulang na mahal tayo. Kaya bilang anak ay merong kautusan sa Biblia tungkol sa paggalang sa kanila. Ganyan ang eksaktong karanasan ng ating kabarangay na nagpadala ng kanyang kwento for today na si Bless. Matapos niyang patunayan na sa hirap at ginhawa, kasangga at kasama niya ang kanyang mga magulang. At dahil sa mga katangian niyang yon ay pinagpala siya at binigyan ng maraming tagumpay sa buhay. Handa ka na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, kumusta po kayo at ang ating mga kabarangay? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan sa kabila ng pandemyang pinagdaraanan ng ating bansa. Ako po si Bless, 34 years old. Ngayon po ay dito na ako nakatira sa Laguna. Laki po ako sa hirap, Papa Dudut, at sa tuwing binabalikan ko ang mga pinagdaanan namin sa buhay kasama ang mga magulang ko, aaminin kong may mga pagkakataon na naiiyak ako. Simple lang naman po ang pangarap ng mga magulang ko. Yon ay magkaroon kami ng maayos at sarili naming bahay kung saan ay ligtas kami sa loob nito. Barong-barong lamang po kasi ang tinitirhan naming tatlo noon na nakatirig pa sa isang squatters area. Isang araw ay nagkaroon po ng malakas na bagyo at mabilis na tumaas ang tubig sa lugar namin, dahilan para ma-wash out, Papa Dudut, ang mga kabahayan na yari lang sa light materials. At sa kasamaang palad ay kasama ang bahay namin doon. Niwala kaming naisilbang gamit dahil bukod sa kakaunti lamang ang gamit namin, karamihan pa sa mga ito ay tinangay pa ng baha. Tandang-tanda ko pa kung paano bumagsak ang balikat ni Nanay Erlinda ko nang bumalik kami sa bahay namin pagkatapos nitong masalanta. Pinipigilan lamang niyang umiyak pero ramdam ko na sobrang lungkot niya. Kahit na musmos pa lamang ako noon, alam ko na ang ibig sabihin ng salitang kahirapan. Paanong hindi, yon ang aming pinagdaraanan. Walang katiyakan kung kailan ulit kami magkakaroon ng tutuluyan, gayong hindi na rin pinayagan ng local government sa bayan namin na bumalik kami sa dati naming tinitirhan. Kaya imbes na manuluyan sa evacuation center o maghintay ng relocation site ay naisip ng mga magulang ko na pakiusapan ng tiyahin ko, kapatid ni tatay na si Tita Sara, para pansamantalang tumira sa bahay nila. Kahit kasi papaano ay asensado ang buhay ni na Tita Sara, Papa Dudut.
Mario? Nakikiusap kang kupkupin ko muna kayo ng pamilya mo rito sa pamamahay ko? Ano kayo? Sinuswerte? Walang-wala kasi talaga kaming matutuluyan ngayon, Sarah. Binagyo ang bahay namin. Wala naman kaming pampagawa. Hindi rin sigurado kung saan ba kami planong ilipat o kung may pupuntahan nga ba ang mga katulad naming mahihirap na nasalanta. Dapat ko pa bang problemahin kung saan kayo pupulutin ng pamilya mo? Hindi naman kami magiging pabigat. Magtatrabaho kami at mag-aabot ng bayad kung kinakailangan. Hindi kong kinakailangan. Dahil kung titira kayo rito, dapat lang na mag-abot kayo ng bayad. Kapal din talaga ng mukha niyo magpakita sa akin, no? Lalo ka na, kuya. Tapos sinama mo pa yung mag-ina mo? Buisit ka? Sarah, hanggang ngayon ba naman may galit pa rin dyan sa puso mo? Hindi mo na ba ako mapapatawad? Paano ko sabihin kung oo? Hanggang ngayon, galit pa rin ako sa'yo. At pwede ba? Huwag mo nga akong pangunahan kung kailan kita mapapatawad dahil palagay ko, imposible at malabong dumating yung araw na yon. Sarah, matagal nang lumipas sa mga bagay na ikinagagalit mo. Nagsisi na kami ni Mario sa mga kasalanan namin sa mga magulang niyo. At pinatawad na rin siya ng inay niyo bago siya mawala. Pwes, hindi ako ang nanay namin, Erlinda. Tsaka sino ka ba? Ang kapal naman ang mukha mong pagsalitaan ako ng ganyan. Kung tutuusin, ikaw ang may kasalanan kung bakit nangyari ang mga kamalasang yun sa pamilya namin. Ikaw ang dahilan kung bakit namatay ang tatay namin kasi sumpa ka. Sana talaga hindi ka nalang dumating sa buhay ni Kuya Mario. Tapos ngayon may anak na kayo. Sigurado magdadala rin siya ng kamalasan sa pamilya nyo. Sarah, wag mo namang idamay si Bless dito. Bata pa siya. Wala akong pakialam. Saka maganda nga na habang bata siya, alam na niya ang magiging kapalaran niya. Erlinda, magiging katulad mo lang siya. Kung bakit kasi Bless ang pinangalan niyo sa kanya samantalang hindi naman siya biyaya sa inyo. Tingnan niyo, nagkandaleche-leche ang buhay niyo tapos ngayon lumalapit kayo at nakikiusap sa akin? Para sa amin, biyaya mula sa Diyos si Bless. Dahil matagal naming hiniling ni Erlinda na magkaroon ng anak. Naiintindihan ko na galit ka pa rin sa akin hanggang ngayon. Pero sana wag mo namang kamuhian ang anak namin. Pamangkin mo siya, Sarah. Kadugo. Hindi siya ibang bata. Pinsang buo siya ng mga anak mo. Kahit ano pang sabihin niyo, hindi na magbabago ang tingin ko sa anak niyo. Pati na rin sa'yo, Erlinda. Lalong-lalo na sa'yo, Kuya Mario. Pero sige, papatuloyin ko kayo sa bahay ko. Pero wag kayong umasa na tatratuhin ko kayo na parang pamilya, ha? Sige na, maiwan ko na kayo dahil baka mahawa pa ako sa kamalasan yung mag-anak. Tay, Nay, galit po ba sa atin si Tita Sara? May kasalanan po ba tayo sa kanya? Ay, anak, hindi galit sa atin ang tita mo. Masama lang ang loob niya dahil may nagawa kaming mali ng nanay mo noon. Pero walang araw simula noon na hindi kami nagsisi, anak. Hindi pa rin po ba kayo pinapatawad ni Tita Sara kahit nagsisi na po kayo? Hindi ko alam, anak. Pero sana, hipuin ang kamay ng Panginoon ang puso ng tita Sara mo para tuluyan na niya ako mapatawad. Yan din ang araw-araw kong dalangin, Mario. Wala naman pong imposible sa Diyos, Nanay, Tatay. Basta magdasal lang po tayo sa magagawa niya. Tama ka, anak. Kaya nga, gabi-gabi bago kami matulog ng tatay mo, laman ang dasal namin bukod sa kaligtasan ng pamilya natin, magkaroon din tayo ng sariling bahay kung saan magiging ligtas tayo. Hindi ko alam kung mangyayari yun pero magsisikap kami ng tatay mo. Pinapangako namin yan, anak. Naniniwala po ako na balang araw matutupad po ang pangarap natin dahil hindi po tayo susuko. Papadudot kahit po pumayag si Tita Sara na patuloyin kami sa bahay nila pansamantala. Alam ko po na masama ang loob niya, kahit musmus pa lamang ako noon ay nararamdaman ko po kapag mabait o hindi ang isang tao. Sa kabilang banda ay hindi ko naman siya masisisi dahil merong pinanggagalingan ng sama ng loob niya sa amin ni nanay. Hindi po kasi gusto ni na lolo at lola na magkatuluyan ang mga magulang ko dahil mababa ang tingin nila kay nanay. Kaya nagtanan po sila ni tatay Papadudot.
Yun po ang dahilan kung bakit inatake sa puso at namatay ang lolo ko. Para kay Tita Sara, hindi mamalasin ang buhay nila kung hindi nagkakilala sina nanay at tatay. Simula noon ay nagtanim na siya ng sama ng loob sa amin. Bago namatay si Lola, nagkapatawaran pa po sila ni tatay pero nanatili ang galit sa amin ni Tita Sara. Sa kabila ng lahat ay thankful pa rin po kami sa kanya dahil pinatuloy niya kami sa bahay nila. Papadudot bagger at bodegero sa isang grocery store ang tatay ko noong araw. Samantalang tendera naman ng candy at sigarilyo si nanay sa terminal ng jeep at tricycle sa lugar namin. Hindi po sila parehong nakatungtong sa kolehiyo. Elementarya lamang ang tinapos ni nanay at high school naman si tatay. Kaya malaking factor po yon para mahirapan silang matanggap sa mga ina-applyan nila. Mabuti na lamang dahil matyaga si tatay kaya may tumanggap din sa kanya. Pero kahit salat po kami sa maraming bagay noong araw, mabuti po ang puso ni nanay at tatay. Kahit na anong kaunti na meron kami, hindi nila ako tinuruang magdamot sa kapwa, lalo na kung nangangailangan din ito. Ang laging bukang bibig ng mga magulang ko. Higit na pagpapalain ang mga taong nagbibigay kahit na walang-wala sila. Pero hindi naman po laging maganda ang nangyayari sa buhay namin sa kabila ng kahirapan sa mundo. Minsan, naisip ko na unfair din ang Diyos. Kasi bakit kailangan ka pa niyang bigyan ng pagsubok sa buhay na mas matindi pa sa kahirapan na pinagdaraanan mo noong araw? Ang tinutukoy ko po ay nang mapansin naming lumala ang katarata ni nanay. Nalaman din naming diabetic siya kaya naging mabilis po ang pagkalat noon sa mga mata niya dahilan para tuluyan ng lumabo ang paningin niya. Saka nabulag ang isa niyang mata. Hindi naman po namin siya maipa-check up sa doktor at mapaoperahan kung kinakailangan dahil walang-wala kami. Papadudu, tuluyan na lang pong tinanggap ni nanay ang kapalaran niya na mawala ng paningin ang kaliwa niyang mata. At lumabo naman ang kanan kahit pa sobrang hirap at sakit sa damdamin niya. Nay! Nandito na po ako galing sa school! Nay? Bakit po kayo umiiyak? May nangyari po ba sa inyo? May masakit po ba? Saan po ang masakit? Wala naman anak. Ayos lang ako. Umiiyak lang si nanay kasi pakiramdam ko wala akong silbi sa pamilya natin dahil inutil na ako. Bulag na ang kaliwang mata ko at malabo naman ang kanan. Ano pang silbi ko, diba? Ni hindi na ako makalabas para makapagtinda. Paano ko pa matutulungan ng tatay mo para kumita ng pera? Nay, hindi po totoo na wala kayong silbi. Kasi inaasikaso niyo pa rin ako sa abot na makakaya niyo eh. Oo nga, pero hindi na katulad ng dati. Madalas nga ako pang iniintindi niyo ng tatay mo eh. Malaki na po ako, Nay. 10 years old na po ako. Kaya ko na pong asikasuhin ng sarili ko. Tsaka kapag hindi ko po alam ang gagawin, lagi kayong nandyan para turuan ako. Kaya alam ko na po. Ay, Nay, lagi po namin kayong inaasikaso ni tatay kasi mahal po namin kayo. Tsaka pamilya po tayo, di ba? At ang pamilya, laging nagtutulungan. Kung hindi nyo po kayang gawin ng isang bagay, nakahanda po kami ni tatay para tulungan kayo. Napakaswerte ko na nagkaroon ako ng mabuting anak sa katauhan mo, Bless. At asawa naman sa katauhan ng tatay mo. Tay! Mano po? Kaawaan ka ng Diyos, anak. Oh, mahal, kumusta? Bumili na nga pala ako ng ulam. Sandali, umiiyak ka ba? May nangyari ba sa'yo, Erlinda? Wala naman, Mario. Sinasabi ko lang kay Bless na
Maswerte ako kasi kayo ang pamilya ko. Sa estado ko ngayon, sigurado kung ibang tao kayo, baka tinakwil niyo na ako. Sobra naman yun kung magkataon. Sinong kadugo ang magagawa ang bagay na yun sa pamilya nila? Hindi ko alam pero nangyayari yan sa ibang tao. Hindi po yun mangyayari sa inyo dahil handa po kami maging mga mata ninyo ni tatay, Nay. Tama ang anak mo. Maraming salamat dahil napakapalad ko sa inyo. Pero gusto ko pa rin makatulong sa pamilya natin. Alam niyo naman ako mananatili lang ako rito sa bahay natin, mababaliw ako. Hindi ako sanay na walang ginagawa. Mario, gusto ko pa rin sanang magtinda. Ay, pwede naman sana kitang samahan kung yan ang gusto mo. Alam ko kasi na mahirap din sa'yo na maging taong bahay lang matapos mong mabulag. Kaya lang may trabaho rin ako, mahal. Gusto mo ba tuwing day off ko na lang? Ayos lang sa akin yun, mahal. Para kahit paano kumita rin ako at nang makatulong din ako sa pambili ng pagkain natin. Ako na lang pong sasama kay nanay. Wala naman po akong pasok kapag Sabado tsaka Linggo, tay. Sigurado ka ba, Bless? Kaya mo ba? Ang bata mo pa eh. Tay, malaki na po ako. Kaya ko na nga po. Tsaka po, sumasama naman ako dati pag nagtitinda si nanay eh. Kaya alam ko po na miss na rin niya yung mga suki niya doon sa terminal. Hinahanap nga po siya sa akin ni Mang Lito eh. Masungit daw po kasi yung nabibilan nila ng candy tsaka mineral water doon. Kung sakali, pipirmi lang ako dun sa isang tabi. Kung sasamahan ako ng anak natin, siya lang ang titingin kung tama ang bayad at sukli ko sa mga customer. Pero ako pa rin ang magtitinda. Game po ako dyan, Nay! Tay, pumayag na kayo. Hindi ko naman po pababayaan si nanay eh. Ay, may magagawa pa ba ako? Pinagtulungan niyo na ako mag-ina eh. Sige, pumapayag na ako. Ang akin lang, lagi kayong mag-iingat. Hayaan niyo, sasamahan ko kayo kapag wala akong pasok sa trabaho. Yay! Salamat po, Tay! O Nay, excited na po ba ulit kayong magtinda? Tinatanong pa ba yan? Oo, syempre. Excited na excited. Oh, bago tayo magtatatalon sa galak eh, kumain na muna tayo. Masarap tong sinigang ni na Aling Beth. Kainin na natin bago pa lumamig. Kung dati nakikipagpatentero si nanay sa kalye para makabenta ng yosi at candy, ngayon ay pumipirmi na lamang kami sa terminal at naghihintay ng lalapit para bumili ng paninda namin. Mababa ang kita kumpara dati pero fulfilling naman sa nanay ko dahil hindi nito nararamdaman na may kapansanan siya at wala siyang silbi. Bali ang siste kapag wala po akong pasok sa school, lalo tuwing araw ng Sabado at Linggo ay sinasamahan ko po ang nanay ko sa pagtitinda. Yun lang din po kasi ang mga araw na pwede siyang lumabas ng bahay na kasama ako. Ako po ang nagsisilbing mga mata ni nanay. Ako ang kumukuha ng bayad at nag-aabot ng paninda at si nanay naman ang nag-aalok sa mga ito. Kung hindi po naman nagtitinda ay nagre-repack ang nanay ko ng mga mani at itlog ng pugo na binebenta ko sa school namin, Papa Dudut. Sa loob ng ilang taon ay ganoon ang gawain ko. Inaalalayan ko po ang nanay ko at tinutulungan ko siyang magtinda. Lagi po nilang sinasabi sa akin ni tatay na gagawin nila ang lahat nang makakaya nila makapagtapos lamang ako sa pag-aaral. Ayaw kasi nilang matulad ako sa kanila pagdating ng panahon. Ang pag-aaral lang daw ang kayamanan na pwede nilang ipamana sa akin. Kaya nga mas lalo po akong naging porsigido na makapagtapos at mabigyan ng karangalan ang mga magulang ko, Papa Dudut. Ang sabi ng mga magulang ko, ang pamilya raw ang dapat numero unong sumusuporta at tumutulong sa pamilya nila. Kaya nga sa loob ng bahay namin ay sinusuportahan namin ang isa't isa. Pero dahil sa mga bagay na hindi natin kontrolado, posible pong masira ang relasyon ng isang pamilya. At maging dahilan po ito para sila mismo ang hindi sumuporta sa bawat isa. Ganyan po ang eksaktong naranasan namin noong araw habang nakatira kina Tita Sara.
At dahil alam niya na meron kaming utang na loob sa kanya, sinamantala niya po yun para araw-araw ipamukha sa amin ni nanay at tatay na wala kaming mararating kahit na magsikap pa kami. Na hindi kami aasenso dahil po puro kamalasan ang meron sa pamilya namin. Tinis na lang ng mga magulang ko ang mga masasakit niyang sinasabi dahil likas sa kanila ang maging mapagpakumbaba. Pero parang malapit na po yata akong maniwala kay Tita Sara na malas nga kami ni nanay sa buhay ni tatay. Dahil isang araw, noong papasok si tatay sa trabaho ay nasangkot po siya sa isang aksidente sa kalsada. Nung araw na yon ay nakaangkas siya sa motorsiklo ng kasamahan niyang papasok sa trabaho nang bumangga sila sa isang rumaragasang truck. Natumba po ang motor nila at nagulungan si tatay ng gulong ng truck sa kanang binti niya. Tapos nabagok din po ang ulo niya sa semento kaya akala namin ni nanay ay dead on the spot na siya. Mabuti na lamang dahil humihinga pa siya noon nang isugod sa ospital. Pero dahil sa impact ay nakomatose po ang tatay ko, Papa Dudut. Isa po yun sa mga nakakatakot na sandali ng buhay namin ni nanay. Akay-akay ko po siya noon papasok sa ospital para lamang mapuntahan si tatay. Takot na takot po kami dahil sa mga nangyari. At mas lalo lang nadagdagan ang panlulumo namin nang malaman naming kinakailangang putulan ng isang binti si tatay matapos magkadurog-durog ang mga buto nito dahil sa aksidente. Mario, gumising ka, mahal ko. Idilat mo ang mga mata mo kasi nandito kami ni Blas sa tabi mo. Anak, kumusta ang tatay mo? May pagbabago ba sa kanya? Sabihin mo na sa akin kung ayos lang siya. Hindi ko kasi siya masyadong nakikita. Gaano kalala mga sugat niya? Nay, hindi pa rin po nagigising si tatay. Tapos namamaga pa rin po yung mga sugat niya. May sugat po siya sa braso. Sa ulo rin po meron. Tapos may mga pasa rin po siya sa muka. Tapos po, putol na po yung isa niyang binti. Diyos ko! Kawawa naman ang tatay mo! Nasaan ang kuya ko? Tita Sara! Mabaging langit! Ano nangyari sa kanya? Na-aksidente po si tatay at yung kasamahan niya. Tita Sara, mas malala po yung nangyari kay tatay dahil naputulan po siya ng binti. Nangyari ang bagay na to dahil sa dala niyong kamalasan ng nanay mo! Kayong dalawa ang dapat sisihin kung bakit to nangyari sa kanya! Sara, ano bang sinasabi mo? Wala kaming ginagawa ni Bless. Hindi namin ginusto na magkaganyan si Mario. Totoo po ang sinasabi ni nanay, tita. Hindi naman po yata tama na isisi niyo sa amin ang nangyari. Kanino ko pa ba isisisi? Simula nung dumating kayong dalawa sa buhay ng pamilya namin, nagsunod-sunod na ang kamalasan namin. Pasalamat nga kayo na aawa pa ako dahil hanggang ngayon hindi ko pa rin kayo pinalalaya sa bahay ko. Hindi naman po kami pabigat, Tita Sara. Nagbibigay kami ng pera, tumutulong sa mga bills sa bahay nyo. Hindi lang po talaga namin kayang bumukod ngayon dahil si tatay lang po ang may permanenteng trabaho. Pero pangako po, kapag nakapagtapos ako at nakapagtrabaho ng regular, hindi nyo na po kami kailangang paalisin sa bahay nyo dahil kami na po mismo ang kusang aalis. Bless, anak! Hindi mo dapat pinagsasalitaan ng ganyan ng tita mo. Kapatid pa rin siya ng tatay mo at mas matanda siya sa'yo. Pero kasi, Nay… Nagmana talaga sa'yo yung anak mo, Erlinda. Naturingang nag-aaral pero walang natututunan. Sa bagay, alangan naman magmana sa amin yan. Tita Sara, ginagalang ko kayo kahit ganyan ang pakikitungo nyo sa amin. Hindi lang po ako nagre-react pero hindi rin ibig sabihin nun tama na tinatanggap namin lahat ng pangiinsulto at pagmamata ninyo. Hindi ko po maintindihan bakit po kayo ganyan sa amin. Kamag-anak nyo po kami. Kung hindi nyo kami gusto, pwede nyo kaming irespeto.
respeto. Hindi yung... Huwag mo akong pangunahan pagdating sa bagay na yan dahil wala kang karapatan! Sarah! Huwag mong saktan ang anak ko, pakiusap! Pagsabihan mo kasi ang anak mo, lumalaking marumi ang bibig! Kaya kayo minamalas eh. Una, yung nangyari sa'yo, Erlinda, parusa ng langit yan sa'yo. Tapos, tung nangyari kay Kuya Mario, kagagawan nyo to. Kasi, kayo ang malas sa buhay niya. Sana kayong dalawa na lang ang nawala sa buhay ng kapatid ko. Hindi niya sana sasabihin niyang ganyang sitwasyon kung saan mawawalan na siya ng silbi. Kilabutan ka nga sa mga sinasabi mo, Sarah! Kung naririnig ka ngayon ng kuya mo, siguradong hindi siya matutuwa sa'yo. Ganito na nga ang sitwasyon ng pamilya namin. Ganyan mo pa kami tratuhin. Dinadamay mo pa ang anak namin na wala namang kasalanan sa'yo. Nay, huwag na po kayong umiyak. Naniniwala po ko na magiging maayos ang lahat. Na magigising si tatay at tutulungan po tayo ng Diyos na makabangon ulit. Papadudot, kahit na anong sama at sakit na mga sinabi ni Tita Sara sa amin ni Nanay ay nirerespeto ko pa rin siya dahil sa tiyahin ko siya at nakakatanda sa akin. Iginalang ko siya tulad ng turo sa akin ng mga magulang ko. Pero aaminin ko na maraming beses ko na po siyang gustong patulan. Hindi naman po kasi tama ang ginagawa at sinasabi niya sa amin. Oo, may utang na loob kami sa kanya pero hindi naman po kami pabigat. Nagkataon lang na sunod-sunod ang mga pagsubok na ibinato ng langit sa pamilya namin. Kaya hindi kami makaahon. That time ay graduate na po ako sa high school at magsisimula na sana sa kolehiyo. Maswerte ako dahil nakakuha ako ng scholarship para makapag-aral. Ang iisipin ko na lamang ay ang baon kaya nga nag-decide akong mag-working student para matustusan ang baon at pambili ko ng mga projects. Nang mangyari po ang aksidente kay tatay ay naging challenging po sa akin ang pag-aaral, pagtatrabaho at ang pagpunta ko sa ospital para asikasuhin siya. Mabuti na lang dahil kahit papaano ay nandoon si nanay at hindi nga nagtagal. Dininig po ng Diyos ang panalangin namin. Dahil pagkalipas ng mahigit 1 buwan, nagising si tatay mula sa pagkakakomatos. Although malaking dagok at adjustment po talaga ang ginawa niya matapos niyang malaman na putol na ang isa niyang binti. Magkaganon pa man ay hindi ko po kinakitaan ng pagsuko si tatay. Pinilit niyang bumalik sa dati na buhay niya. Kahit may kulang na sa bahagi ng katawan niya. Nang makalabas sa ospital si tatay ay malaki po ang naging bill namin. Pero dahil nauna na akong lumapit sa government agency at ilang private sector ay nabayaran naman po namin ang mga bayarin namin, papadudot. Nang makabalik na kami sa bahay ni Tita Sara kung saan kami tumutuloy pansamantala, hirap at wala na pong kakayahang makapagtrabaho si tatay. Kaya kahit na anong positibo niya, ay dumarating po yung point na naapektuhan ang mental health niya at na-depress siya. Naging malungkutin po si tatay, papadudot, at pakiramdam niya ay wala na siyang silbi. Kulang na lang ay hilingin niyang mamatay na. Bagay na labis naming kinalungkot ni nanay. Kaya nga kahit nahihirapan ako sa lahat ng aspeto ng buhay namin noon, ginawa ko pa rin po ang lahat ng makakaya ko para ipakita sa mga magulang ko na malakas ako. At kahit na anong mangyari ay palagi pa rin may pag-asa. Nay, nandito na po ako! Ay, grabe. Ang haba ng pila sa center kanina. Mabuti na lang nakakuha ko ng mga libreng gamot. Tingnan nyo, may mga vitamins din. Bless, anak. Kausapin mo nga ang tatay mo. Pag alis mo kanina, nagising siya pero sabi niya wala raw siyang ganang bumangon. Hindi ko tuloy alam kung may masakit ba sa kanya o masama ang pakiramdam niya. Pakipuntahan naman siya, anak. Hindi niya rin kasi ako kinakausap. Ganun po ba? Sige po, ako nang bahala kay tatay. Salamat, anak. O tara, Nay. Kapit kayo sa akin para may upo ko na po kayo.
Doon tayo sa may lamesa. Salamat, nak. May binili din po akong pansit. Sabi niyo kasi gusto niyong kumain nun eh. Nung isang araw ko pa sinabi yun na. Natandaan mo pa? Oy, syempre po. Wala lang ako naabutan nung isang araw kaya ang sabi ko po kay Aling Beth ipagtabi tayo. O paano, Nay? Kaya niyo na pong kumain ha? Nandito sa kanan niyo yung tinidor. Hawak ko na. Yan. Tapos, nandito naman po sa kaliwa yung baso ng tubig. Kalahati lang po yan para hindi matapon kapag kinuha ninyo. Sige. Salamat, anak, sa pag-aasikaso mo kay nanay. Wala po yun, Nay. Nanay ko kayo eh. At wala pong kaso sa akin na asikasuhin kayo. Masaya po ako na tinutulungan kayo, Nay. O teka, puntahan ko lang po si tatay ha. Check ko lang po kung may masakit sa kanya. Kain lang po kayo dito, Nay ha. Sige, anak. Salamat. Tay? Sabi po ni nanay, tanungin ko raw po kayo kung may masakit sa inyo. Kumusta po kayo? Masama po ba ang pakiramdam ninyo? Ayos lang ako, anak. Malungkot lang ako kasi unti-unting pumapasok sa utak ko tong kondisyon ko. Itong pagiging baldado ko. Gustong-gusto kong maghanap buhay para matulungan ka sa mga gastusin natin dito sa bahay pero hindi ko alam paano mag-uumpisa. Kung may tatanggap pa ba sa akin dahil sa kapansanan ko. Hindi nyo naman po kailangan pilitin ang sarili nyo na magtrabaho. Dahil nandito naman po ako. Ako na pong bahala sa inyo ni nanay. Pero napakabata mo pa para karguin kami ng nanay mo. Mabuti sana kung tapos ka na sa pag-aaral. Kaso nakakadagdag pa kami sa mga inaalala mo imbis na pinagtutuunan mo na lang ng pansin ang makagraduate. Pasensya ka na, Bless. Dahil pabigat kami sa'yo. Kami ang mga magulang mo eh. Kami dapat ang nagtataguyod sa'yo bilang anak namin. Pero baliktad na ang sitwasyon. Tay, sabi ko nga kay nanay kanina, walang kaso sa akin na tulungan kayo na alalayan kayo na magtrabaho kahit nag-aaral ako para mabuhay ang pamilya natin. Dahil pamilya tayo. Mahal natin ang isa't isa. Mahal na mahal ko po kayo. Oo nga po, hindi madali ang pinagdadaanan natin dahil sa nangyari sa inyo ni nanay. Pero hindi pa rin po ako nawawala ng pag-asa na isang araw magiging mabuti rin ang kalagayan natin. Na makakapagtapos ako ng pag-aaral. Magkakaroon ako ng maayos na trabaho na pwede akong kumita ng mas malaki kumpara sa sinusweldo ko po ngayon. Tapos, pwede ko na kayong ipa-check up sa espesyalista ni nanay. Sabi kasi sa akin, kailangan sa mas malaking ospital ko kayo dalhin. Anak, salamat ha. Dahil hindi ka nagsasawa sa amin ng nanay mo. Tunay na biyaya ka na mula sa langit. Hindi po ako perpektong anak, Tay. Alam niya ni nanay. Pero gagawin ko po ang lahat para sa inyo. Kayo po ang inspirasyon ko sa buhay. Papa Dudut, ipinagpatuloy ko pa rin po ang pag-aaral habang nagtatrabaho ng mga panahon na yon. Sinolo ko na rin po ang responsibilidad na alagaan ang mga magulang ko at sustentuhan katulad ng ginawa nila sa akin noong bata pa ako. Mahal na mahal ko po sila at hindi ko maaatim. Naabandonahin ng mga taong nagdala sa akin sa mundong ito kahit na laging sinasabi ni Tita Sara na wala na silang silbi at sinumpa ng langit ang pamilya namin. Naniniwala po ako at nananalig na nasa likod pa rin namin ang Panginoong Diyos. Kaya lang ewan ko ba Papa Dudut dahil napaka-unpredictable ng mga nangyayari. Dumating yung point na naabutan ko na lamang na pinapalayas ni Tita Sara ang mga magulang ko sa tinutuluyan namin kesyo ayaw daw niyang mahawa sa sumpa at kamalasang dala ng pamilya namin. Kahit nagmamakaawa na kami ay hindi pa rin siya naawa sa amin Papa Dudut. Kahit naman po papaano ay nagbabayad kami at nag-aabot sa kanya ng pera sa pakikituloy namin sa bahay niya. Hindi kami pabigat kaya wala siyang karapatang ipagtabuyan kami. Sa huli ay pinili ko na lamang na ilayo sa poder niya ang mga magulang ko.
Pero dahil sa lito at windang ako ng mga panahon na yon, bukod sa walang-wala rin kami matapos masaid ang pera ko sa mga project sa school, imbis na makapagrenta ng matinong tutuluyan ay sa ilalim po kami ng tulay na tulog ni nanay at tatay. Hindi po sapat ang kinikita ko sa pagiging service crew para makakuha kaagad kami ng desenteng tutuluyan ni nanay at tatay, pero sabi nila wala naman daw pong kaso kung tumira muna kami sa ilalim ng tulay kasama ng mga pulubi. Hindi naman sila maselan at alam nila ang lasa ng kahirapan. Nang mga panahon na yon, kahit tutol ang puso ko ay wala akong nagawa, Papa Dudut. Mabuti na lamang dahil mababait ang mga tao roon, kaya naiiwan ko sa kanilang mga magulang ko kapag papasok na ako sa school o sa trabaho. Kung ako ang tatanungin, hindi po ganong klase ng buhay ang pangarap ko para kina nanay at tatay. Gusto ko ay ligtas sila at komportable sa pagtanda nila. Gusto ko rin silang may pa-check up dahil pareho na silang may kapansanan. Kaso ay kulang pa rin po ang kakayahan ko ng panahon na yon. Wala ring sumusuporta sa aming ibang kamag-anak. Natutuhan ko na lamang na huwag lumapit sa kanila dahil baka maulit muli ang ginawa sa amin ni Tita Sara. Sa kabila ng hirap na pinagdaanan namin, nanatiling positibo ang mga magulang ko. Lagi nilang sinasabi na hindi porke may kapansanan sila ay wala na silang kakayahang kumita ng pera. Noong una ay hindi ko po yun maunawaan. Pero isang beses ay inabutan nila ako ni tatay ng pamasahe para hindi na raw ako maglakad papasok sa trabaho ko. Minsan kapag short ako ay sila na rin ang bumibili ng pagkain namin. Hindi ko po alam kung paano sila nagkaroon ng pera hanggang isang araw ay nalaman ko ang sagot sa tanong ko. Matapos ko silang maabutang namamalimos kasama ang ibang pulubi na naging kaibigan na namin. Nay, tay, bakit kailangan niyo pa pong mamalimos? Napapakain ko naman po kayo ng maayos Hindi nga ganun kasarap, pero hindi po tayo sumasala. Tsaka kahit paano nakakahingi naman ako ng mga gamot niyo sa center. Anak, gusto lang namin makatulong sa'yo. Yung pera na ibinibigay sa amin kapag nakakapanlimos kami ng nanay mo, pwede natin ibili ng mga gamot namin kapag hindi ka nakakahingi sa center. Tama ang tatay mo. May mga naaawa naman sa amin kaya binibigyan kami. Tatanggi pa ba kami? Pare-pareho naman nating alam na imposible na kaming makapagtrabaho pa. Kaya pumayag na lang kami nung niyaya kaming mamalimos. Hindi niyo po naiintindihan. Ayoko po na namamalimos kayo kasi hindi naman kayo pulubi. Anak, ikinahihiya mo ba kami ng nanay mo? Siyempre hindi po, pero nandito pa ako Hindi ko naman kayo iniwan o inabandona para mamalimos lang kayo sa kalye. Oo nga po, nag-a-adjust pa tayo kasi biglaan nga yung pagpapalaya sa atin ni Tita Sara. Pero papasaan din po at makakaipon ako ng pang-down sa lilipatan nating bahay. Naiintindihan naman namin yun, Nak. Pero alam din namin ng tatay mo na nahihirapan ka na napapagod ka na rin. Kahit hindi mo sabihin, ramdam namin na napapagod ka na. Nung isang gabi, narinig namin na umiiyak ka. Bilang magulang, parang pinupukpok ng libo-libong martilyo ang puso namin kasi wala kaming magawa para makatulong sa'yo. Oo, nagsisikap ka. Nakikita namin yun, Bless. Pero hindi ka naman namin pwedeng panoorin lang na mahirapan kaya naisip namin gumawa ng paraan. Ay, nga pala, nakiusap ako dun sa tindahan ng patuka ng manok kung pwede ako maging tindero dun. Mabait naman yung may-ari. Sabi niya, ayos lang daw kahit na may kapansanan ako. Sa susunod na araw, pwede na ako magsimula. Tay, kung magtatrabaho kayo, sino na lang ang magbabantay kay nanay? Kaya ko naman ang sarili ko, Nak. Nandyan naman ang pamilya ni Mirna. Kasama yung mga anak niya, inaalalayan nila ako. Pero ayoko pa rin po na mamalimos kayo, Nay. Paano kung may mangyaring masama sa inyo? Paano kung masagasaan kayo? Paano kung pagtawanan nila kayo imbis na kaawaan?
Tsaka tay, kayo rin. Hindi ba kayo mahihirapan yan? Alam ko po yung sinasabi niyong tindahan ng patuka ng manok. Nadadaanan ko yon tuwing papasok ako sa trabaho. Marami po silang customer araw-araw. Pero walang nagtatagal na trabahador dahil mahirap yung ginagawa nila doon. Mabait yung among lalaki, pero hindi yung anak niya. Sabi nila mata pobre daw yun. Sa palagay niyo ba tatratuhin kayo ng maayos? Mahihirapan lang po kayo kapag nagtrabaho kayo doon. Please naman po. Kahit ngayon lang makinig naman po kayo sa akin. Alam kong gustong gusto niyo makatulong pero ibigay niyo na po sa akin to. May naitabi naman po ako eh. Kaunting ipon na lang, makakaupa na tayo ng bahay kung saan magiging ligtas na po kayo. Please naman po, Nay. Please, Tay. Ako na pong bahala sa inyo. Ay, napakaswerte talaga namin ng nanay mo na ikaw ang naging anak namin. Balang araw, ibabalik ng Panginoon ang mga mabubuting bagay na ginagawa mo sa mga magulang mo. Nawa ipagkaloob niya sa iyo ang katuparan ng mga panalangin mo. Sana anak, huwag kang magbabago. Kahit mahirap ang pinagdaraanan natin sa ngayon, maging mapagtiis ka pa rin at mapagkumbaba. Gagawin ko po ang mga turo niyo sa akin sa abot ng makakaya ko. Sana magdilang anghel po kayo na sa hinaharap, maaabot ko po lahat ng mga hiling ko at matupad natin ang pangarap nating magkaroon ng maayos na bahay. Mahal na mahal ka namin ng nanay mo, Bless. Mas mahal ko po kayo ni Nanay, Tay. Salamat po sa Diyos at kasama ko pa rin po kayo hanggang ngayon. Nagsika po ako ng husto para makaipon ng pera nang sa ganon ay makaya na naming makapagrenta ng desenteng matutuluyan, Papa Dudut. Alam ko na ayos lamang at kaya magtiis ng mga magulang ko sa pananatili nila sa kalye. Pero hindi ko po maaatim bilang anak na hayaan silang manatili sa lugar na mapanganib para sa kanila. Laking tulong din po na kadikit ni tatay ang mga kagawad at chairman sa barangay namin. Kaya nakakaligo kami nila nanay sa multipurpose hall. Ang chairman namin ang mismong nag-alok at nangumbinse na doon na kami maligo at magbanyo para kahit papaano ay bawas na yon sa mga problema namin. Inalok din kami ni chairman na doon na sa multipurpose hall matulog pansamantala hanggang sa makahanap kami ng bahay na malilipatan. Pero mariimpong tinanggihan yon ni tatay dahil ayaw niya raw na abusuhin ang kabaitan nila chairman sa amin. Sang-ayon naman po ako sa naging desisyon ni tatay noon. Ang nangyari, pinahiram na lang kami ng barangay namin ng tolda. Bagay na hindi rin pinagdamot ni tatay sa iba. Lalo na sa mga kasama naming pamilya sa ilalim ng tulay. Dahil ayaw ni tatay na pagmulan pa yon ng inggit at selos sa pagitan namin at ng ibang pamilya doon. Dahil po nakiusap ako sa mga magulang ko na tumigil ng mamalimos, ay napalitan naman yon ng racket para kay tatay. MWF po ay nagwawalis si tatay sa barangay namin at inaabutan po siya ng allowance ni chairman. Dahil doon ay nakaipon po sila ni nanay at tatay ng maliit pang puhunan para magsimula muling magtinda si nanay ng candy at sigarilyo. Bali pumwesto po siya doon malapit kung saan kami nakasettle. Inaalalayan po si nanay ng iba pong mga taga roon. Yung mga bata po roon sa ilalim ng tulay ay tumutulong kay nanay sa pagkuha ng bayad at pagsusukli. Dahil po sa mga pinagkakabalahan ni nanay at tatay ay medyo nakabuelo po ako at bumilis po ang aking pag-iipon. Hindi nga nagtagal ay kinaya ko na pong makaipon ng pang down payment sa isang studio type na apartment na malapit lang din sa pinagtatrabahuhan ko. Laking pasalamat ko na rin sa mga kasamahan ko at sa manager namin dahil pinahiram nila ako ng pera para maialis ko na sa kalye sina nanay at tatay. Hindi nga nagtagal ay napanatag na nga po ang kalooban ko na hindi na sila maulanan at mainitan, hindi tulad noong nasa ilalim sila ng tulay. Sa kabila ng hirap na pinagdaanan namin noon ay hindi ko pa rin po makakalimutan na may Diyos. Laging sinasabi sa akin ng mga magulang ko na meron at meron pa rin pong dahilan
para magpasalamat sa Kanya kahit na tingin natin ay puro kamalasan at pangit ang nangyayari sa buhay natin. Kaya nga kapag may pagkakataon ay pumupunta kami sa simbahan ng mga magulang ko para personal na magdasal sa Kanya. Lagi rin nilang pinapaalala sa akin ang kahulugan ng pangalan ko, Papa Dudut. Bagay na naging dagdag inspirasyon ko para hindi mawala ng pag-asa. Mapalad ako dahil kasama ko pa rin sina nanay at tatay. Sila po ang kayamanan ko at kapahingahan sa magulo at mahirap na mundong ito. At kapag nagkwekwentuhan kami ay lagi kong sinasabi sa kanila na tutuparin ko ang pangarap nila na magkaroon kami ng sariling bahay, bagay na simula pa lamang ay pinagkait na sa amin. Alam mo ba kung bakit bless ang ipinangalan namin sa'yo ng nanay mo? Dahil blessing po ako. Bata pa lang po ako, lagi nyo nang sinasabi sa akin ang ibig sabihin ng pangalan ko, Tay. Kahit sa panaginip ko, alam ko po ang sagot sa tanong nyo. Blessing ka nga para sa amin, anak. Kasi matagal ka naming hiniling at pinanalangin sa Diyos. Akala kasi namin noon, hindi na kami bibiyayaan ng anak. Noong suwayin namin ang mga magulang ko at nagtanan kami ng nanay mo, may punto na nagsisi kami dahil nabastos namin sila. Pero naduwag kaming humingi ng tawad, lalo na ako. Kahit matapos mamatay ng tatay ko dahil sa ginawa namin. Kaya nga sinigurado ko na makahingi ako ng paumanin sa lola mo bago siya pinagpahinga ng Diyos. Pero anak, wala akong pinagsisisihan na dumating kayo ng nanay mo sa buhay ko. Akala ko sinumpa na kami na hindi na magkakaroon ng anak. Pero dumating ka pa rin. Ikaw ang katuparan ng aming hiling at biyayang ipinagkaloob sa amin. Napakabata mo pa pero marami ka ng pinagdaanan. Pero sa kabila ng lahat, kinaya mo. Sobrang proud kami ng tatay mo sa iyo, Bless. Alam mo ba, lagi kang binibida ng tatay mo dyan sa mga kapitbahay natin. Napakaswerte namin kasi nagkaroon kami ng anak sa katauhan mo. Hindi mo kami pinabayaan o inabandona, lalo na noong pareho kami nagkaroon ng kapansanan. Hindi ko po maaatim na itakwil kayo ni Tatay, Nay. Dahil parang hindi ko na rin sinunod yung 5 utos ng Diyos na nakasaad sa Biblia. Ang sabi sa sermon ng pari sa simbahan nung nakaraang linggo, pinagpapala ng Diyos ang mga anak na hindi lumalapastangan sa mga magulang nila. Ibig sabihin, mas binibigay sa kanila yung katuparan ng mga hiling nila dahil mabuti silang anak. Ay, hindi po ako perpekto, alam niyo yan. At napakahirap po na maging mabuting tao. Kaya sa abot po ng magagawa ko, talagang kinakaya ko pong magpakabuti. Salamat po kasi nandyan kayo ni Tatay, Nay, para laging ipaalala sa akin yung mga bagay na nakakalimutan ko. Lalo na po kapag pagod na ako sa trabaho at pag-aaral. Aminado naman po ako na may pagkareklamador din po ako, pero ang tiyaga niyo po sa akin bilang anak ninyo. Matyaga ka rin naman sa amin ng nanay mo, nak. Normal na mapagod tayo, anak. Sino ba namang tao ang hindi napapagod, di ba? Kaya nga ang importante na kapag nakakaramdam tayo ng kapaguran sa mga bagay na ginagawa natin, magpahinga tayo. Hindi naman titigil ang pag-ikot ng mundo kapag pumirmi tayo sa isang tabi para huminga. Pero hindi rin ibig sabihin na hayaan nating mapag-iwanan na tayo. Siguro, mahirap pang makita yung mga bagay na nagagawa mo sa ngayon. Madalas, akala mo walang nangyayari pero meron naman pala. Kapag huminto ka pansamantala, doon mo maiisip na malayo-layo na rin ang narating mo at nagawa sa buhay. Saka sino ba ang may sabi na kapag nagkaroon ka ng magarang bahay o sasakyan, kapag marami kang pera o mamahaling gamit, matagumpay ka na sa buhay? Lahat ng yun luho lang, anak. Hinding-hindi yun magiging basehan ng tagumpay o pagkabigo ng isang tao. Kung ganun po, ano po bang basihan para masabing matagumpay ang isang tao? Ang tagumpay para sa amin ng nanay mo yung kapag naibabahagi mo to sa ibang tao. Kaya nga kahit walang-wala rin tayo, kapag may sobra, i-share natin sa tulad nating nangangailangan din. Para sa amin ng tatay mo, tagumpay na matatawag yung mga aral na natutunan natin mula sa mga karanasan natin sa buhay.
Yung mga pagsubok na kinaya at nalagpasan natin. Yung palaging umaasa na magiging mabuti rin ang lahat sa kabila ng mga pangit na nangyayari. Yun ang tagumpay, anak. Hindi man yun mapansin agad ng mga tao sa paligid mo, pero hindi ibig sabihin wala na yung halaga. Sana, bless, kung ano man yung mga napagdaanan mo, pahalagahan mo. Tapos kapag binigyan ka ng pagkakataon na ibahagi ito sa mundo para may matutunan ng iba sa'yo, gawin mo. Mahalaga nga ang mga aral na natutunan natin. Pero mas mabibigyan ito ng kahulugan kapag naituro natin sa iba kung paano natin kinaya. Tatandaan ko po ang sinabi niyo sa akin, Nay. At sisiguraduhin ko po na may tuturo ko ito sa ibang tao, lalo na yung mga nangangailangan po ng makarinig nito. Pwede po ba akong mag-request? Oh, ano yun? Sige lang, sabihin mo anak. Pwede po bang payakap sa inyong dalawa? Namimiss ko na po kasi kayong yakapin ng mahigpit eh. Ang anak nating to talaga. Malambing pa rin kahit malaki na. Siyempre po, kahit na malaki na ako pa rin po ang baby ninyo. Baby damulag ka mo. Nay, si tatay oh! Oh, halika na! Akala ko ba gusto mo kaming yakapin ng tatay mo? Group hug! Gamit ang purong determinasyon, mas naging malapit po ako sa pagtupad ng pangarap ko, Papa Dudut, na makapagtapos ng college. Nang panahon na yon ay nag-resign na ako sa pinagtatrabahuan kong fast food chain at pumasok sa call center kung saan ay mas malaki ang pwede kong kitain. Dahil kumikita na ako ay naipapatingin ko na po sa doktor sina nanay at tatay. Nakaipon din po ako noon ng pampagawa ko ng artificial leg ni tatay para hindi na siya gumagamit pa ng saklay at mahirapan sa paglalakad. Si nanay naman noon ay mababa na talaga ang chance na makakita muli dahil sa diabetes siya. Pero kahit papaano ay nabibilhan ko na po siya ng kailangan niya tulad ng gatas na para sa mga taong diabetic. Kaya lang, Papa Dudut, aaminin ko na noong magsimula akong kumita ng pera, mas lalo po ako nag-ambisyon na kumita pa ng mas malaki sa kinikita ko. At para mangyari yon ay huminto po ako sa pag-aaral. Hindi po sinang-ayunan nyo ng mga magulang ko pero desidido po ako na mag full time sa trabaho. Nag-focus po ako sa trabaho at nagpatangay po ako sa rumaragasang agos ng pangarap ko. Inabala ko po ang sarili ko sa pagtatrabaho. Goal ko po ang maregular, inambisyon ko pong ma-promote, isa lang ang nasa isip ko. Pag na-promote ako, dagdag sweldo yon. Pag tumaas ang sweldo ko ay mas makakaipon ako. Hindi po ako masyadong nakipagkaibigan sa trabaho. Alam kong hindi yon makakatulong sa akin. Laging tumatakbo sa isipan ko noon na kapag nabarkada ako ay siguradong mapapagastos ako. Kaya bahay, trabaho, overtime. Bahay ang naging routine ko. Sinisikap ko po na magbaon araw-araw dahil ayoko pong gumastos ng malaki para sa pagkain ko sa trabaho. Madalas si tatay ang nagluluto ng baong ko dahil sobrang pagod na akong gumawa ng iba pang mga bagay sa bahay. Hindi po naging madali ang pinagdaanan ko at malaki ang pinagbago ko ng panahon na yon. Isa na doon ay nawalan ako ng oras at panahon sa mga magulang ko dahil mas inuna ko ang pangarap kong makakuha kami ng sarili naming bahay. Para akong kabayong nakapiring sa karera, Papa Dudut. Takbo lang ako ng takbo, papalapit sa finish line ko. Ang regularization at promotion sa trabaho ang goal ko. Dahil sa sipag at dedikasyon ay na-regular at na-promote ako. Tumaas ang sahod ko at nagka-benefits ako. Yun din po talaga ang habol ko. Ang benefits na ibibigay ng kumpanya para sa mga regular na empleyado nila. Ginamit ko po kaagad ang benepisyo kong yon at doon po ako nakapag-loan ng bahay. Nakakuha po ako ng bahay sa Laguna.
Nakakatuwa din yung call center na pinasukan ko kasi may pa-shuttle service sila mula sa site hanggang sa terminal ng bus pa Laguna. Laking ginhawa po sa akin na hindi ko masyadong iisipin at hindi ko rin ininda ang biyahe papasok sa trabaho at pauwi sa bago naming bahay. Saka gustuhan kong kumita ng husto. Habang ginagawa yung bahay namin, pinalagyan ko po ng abang na kwarto. Gusto ko po sana kasing paupahan para sa mga gustong mag-bed space. Plano ko po na palagyan ng 4 na double deck ang kwarto at paupahan yon kada kama. Nagpalagay din po ako ng maliit na common area para sa mga bed spacers na nakahiwalay din po sa amin ni nanay at tatay. Bali sa gilid po ng bahay ang pasukan ng kwarto ng mga bed spacer. Iwalay po sa main door ng bahay namin. Plinano ko pong maigi ang lahat para maging komportable sina nanay at tatay at sa wakas nga papadudot, naibigay ko na sa mga magulang ko yung ultimate dream ko, ang magkaroon sila ng sarili nilang bahay. Sa pagpundar ko ng lahat ng yan, kapalit ay oras na ipinagkait ko sa aking mga magulang. Dahil iniisip ko na para sa kanila naman ang lahat ng ginagawa ko. Kaya ano ba naman yung iisang tabi ko saglit para makapag-focus ako sa goal namin, ang oras ko sa pamilya. Ngunit nawala sa isip ko na kasabay ng panahon ay tumatanda na rin ang mga magulang ko. Sa mga taong hinahabol ko ang pangarap ko ay ilang pagpapalit edad din ni nanay at tatay ang kasabay noon. Bigla na lamang po akong sinampal ng katotohanan na nauubusan na pala ako ng panahon. Hindi sa pag-abot ng mga pangarap ko, kundi nauubusan ako ng oras para sa mga magulang ko. Kaya papadudot kasabay ng pangarap at katuparan na makakuha ako ng bahay ay bigla naman pong namatay si nanay. Namatay po sa komplikasyon sa diabetes si nanay, papadudot, at wala po akong kaideya-ideya na mangyayari yon. Siguro ay hindi ko masyadong nabigyan yon ng atensyon dahil sa pagiging busy ko sa pagtatrabaho. Marami po akong tanong sa Diyos tulad ng bakit kailangan niyang kunin sa amin ni tatay si nanay kung kailan natupad ko na ang pangarap naming magkaroon ng sariling bahay. Pero sa huli wala akong nakuhang sagot, sa halip ay may mga bagay ako na-realize. Isa na nga po doon na huwag nating hayaan ang ating sarili na maging gahaman sa pera o kahit na anong yaman sa mundo. Sukat na kalimutan natin ang mga taong mahalaga at mahal natin. Maigsi lamang ang buhay at sulitin natin ito at gugulin kasama sila. Kaya nga sising-sisi ako ng mga panahon na yon, papadudot, dahil pakiramdam ko ay hindi ko naipadama ng husto kay nanay ang pagmamahal ko sa kanya. Hindi po naging madali ang proseso, papadudot, ng pag-move on na pinagdaanan namin ni tatay nang mailibing si nanay. Lalong-lalo na po ako. Minsan nakala ko ay okay na ako pero bigla-bigla na lamang akong magbe-breakdown. Lagi kong tanong sa sarili ko ay may purpose pa ba ang buhay ko sa mundo? Pero buti na lamang at nandyan si tatay para magpaalala sa akin na meron akong dahilan para lumaban at magpatuloy. Nandyan pa siya, magkasama pa kami. Meron pa akong magulang at hindi pa ako nag-iisa sa buhay ko. Tay, bakit naman po ang unfair sa atin ng Diyos? Bakit kung kailan natupad ko na yung pangarap natin na magkaroon ng sarili nating bahay, tsaka pa niya kinuha sa atin si nanay? Hindi ko po maintindihan kahit pilitin ko eh. Sumasakit lang po yung ulo ko kapag iniisip ko yung dahilan. Galit ba siya sa atin? Ayaw ba niya tayong maging masaya? Hindi po ba sabi ninyo ni nanay, mahal tayo ng Diyos? O bakit ganito? Anak, hindi galit sa atin ang Diyos. Siyempre, gusto niyang maging masaya tayo. Dahil mahal niya tayo. Katulad ng palagi naming sinasabi sa iyo noon ng nanay mo. Kaso, may mga bagay na hindi natin kontrolado. Masakit na nawala sa atin ang nanay mo. Kung kailan unti-unti nang nagkakatotoo ang mga kailingan natin. Pero naniniwala ako
na may rason ng mga bagay-bagay kung bakit ito nangyayari. Hindi ko po alam yung mga rason na sinasabi nyo. Pero parang malapit na ako maniwala kay Tita Sara na malas talaga ako eh. Na hindi ako blessing katulad ng sinasabi nyo ni Nanay. Bless, anak. Huwag mong sabihin yan dahil hindi yan totoo. Para sa amin ng nanay mo, biyaya ka mula sa Diyos. Pero kung totoo nga po na biyaya ako, hindi tayo ganito kamalas. Bata pa lang ako, kung ano-ano na yung mga pinagdaanan natin. Nawalan tayo ng bahay, nabulag at lumabo yung mga mata ni Nanay, naaksidente kayo at naputulan ng isang binti. Tapos pinalayas tayo ni Tita Sara sa bahay nila, kaya tumira tayo sa ilalim ng tulay at naranasan yung mamalimos. Nasaan na po yung sinasabi niyong biyaya? Sumpa po ang tawag dito, Tay. Kasi naging makasarili ako. Hindi ko nga tinupad yung pangako ko sa inyo ni Nanay na magtatapos ng pag-aaral. Dahil inisip ko na kumikita na ako ng pera. Hindi ko na kailangan ng diploma. Sa loob ng ilang taon, mas nag-focus lang ako sa pagtatrabaho kaya nakalimutan ko na po kayo. Madalas pagod ako, tsaka wala na panahon para makakwentuhan kay ni Nanay. At nagsisisi po ako dahil ngayon ko lang na-realize sa mga pagkukulang ko. Hindi ka nagkulang sa amin. Sa katunayan, nauunawaan namin ng nanay mo na ginagawa mo ang lahat ng makakaya mo para matupad mo ang pangarap nating magkabahay. Oo, nalungkot kami nang hindi ka makapagtapos ng pag-aaral dahil matagal naming inasam na panoorin kang umakyat sa entablado habang kinukuha ang diploma mo. Pero naisip namin, hindi pa yun ang tamang panahon para magkatotoo ang gusto namin. Pero hindi ibig sabihin, hindi na yun darating. Anak, buong buhay mo, inisip mo na lahat ng gusto mong makamit may deadline. Pero ang totoo, wala naman talaga eh. Nasa iyo kung kailan mo tatapusin ang pag-aaral mo. Dahil buhay mo yan. Hindi mo kailangan sabihin na hindi mo to natupad. Dahil pwedeng mo ulit tong tuparin. Sigurado ako kahit nasa langit na ang nanay mo, magiging proud pa rin siya sa'yo. Sa palagay nyo, Tay, magiging proud pa rin sa akin si Nanay? Kailan ba kami hindi naging proud sa'yo, nak? Magaling ka, mahusay. Pero lahat ng mga pagtatagumpay mo sa buhay, lagi mong ipagpapasalamat sa Diyos. Dahil siya ang totoong nagpapanalo sa atin sa bawat laban natin. Kaya nga imbis magtampo ka sa Kanya, ipagpasalamat natin na magkasama pa rin tayo ngayon. Ligtas at nandito sa bahay na sa atin na talaga nakapangalan. Salamat, Bless, ha? Dahil pinagsikapan mong tuparin ang pangako mo sa amin ng nanay mo. Ngayon, anak, gusto kong bigyan mo ng pabor ang sarili mo. Pangarap mo naman ang tuparin mo. Papadudot, dahil sa usapan naming yon ni tatay ay na-inspire po akong tapusin ang kursong iniwan ko. Alam ko na simulat sa pool ay isa sa mga pangarap nila nanay para sa akin ang makapagtapos ng pag-aaral. Kaya nga upang mabigyan ng kaligayahan si tatay ay pinagpatuloy ko po ang pag-aaral na may matibay na layunin sa dibdib ko na makapagtapos. Pinagsabay ko po ang pag-aaral sa pagtatrabaho. Kahit na mahirap ay nagpatuloy lamang po ako. Sa tulong at sa awa naman ng Diyos, nakapagtapos ako at nakamit ko ang mga pangarap na diploma sa aking mga magulang. Hindi nagtagal ay nakapasok ako ng trabaho na may kinalaman sa tinapos ko. Kaya feeling ko ay malaki talaga ang ni-level up ko noon, Papadudut. Dahil na rin po nagsunod-sunod ang magagandang kapalaran sa buhay namin, naging maayos po ang kalusugan ni tatay at muli siyang nagsabi na gusto niyang magnegosyo para makatulong sa akin at para may pinagkakaabalahan naman siya. Bagay na sinuportahan ko naman po. Ako po ang namuhunan, Papadudot, sa plano ni Tatay Natalier since may alam naman siya sa pagmemekaniko. At nagalak naman po ang puso ko dahil nakita ko siyang masaya sa ginagawa niya. Kapag nagkwekwentuhan kami ay lagi niyang sinasabi sa akin na binigyan ko raw ng purpose ang buhay niya. Nagpasalamat din ako sa kanya at sinabi ko na kahit
sa susunod na buhay ay paulit-ulit ko pa rin silang paglilingkuran ni nanay bilang mga magulang ko. Tay, hindi pa rin po ako makapaniwala na sunod-sunod yung blessing natin. Una, itong bahay. Tapos, nakapagtapos ako ng college at nabuksan natin yung talyer ninyo. Kung may hihilingin man ako sa Diyos, sana po pahabain niya ang buhay natin para magkasama pa po tayo ng matagal. Naniniwala ako na pakikinggan niya ang hiling mo. Dahil mabuti kang anak, bless. Salamat po, Tay. Kasi lagi niyong pinapaalala sa akin yung mga ganyang bagay, lalo kapag nakakalimot ako. Kahit wala na si nanay, nandyan naman kayo para maging magulang ko. Hindi lang ako ang blessing niyo dahil kayo rin po ang blessing ko. Walang anuman. At salamat din kasi nandyan ka. Binigyan mo ng direksyon ng buhay ko, anak. Kahit nung pinanganak ka, binigyan mo ng kaligayahan ang pagsasama namin ng nanay mo. Wala na kaming mahihiling sa Diyos dahil ikaw na ang katuparan sa lahat ng pangarap namin sa buhay. Ay, sabi ko naman sa'yo, magpatuloy ka lang, magtiis at huwag sumuko. Papasan pa ba lahat ng pinaghirapan mo? Makakamit mo rin ang resulta balang araw. Alam mo nak, proud na proud kami sa'yo ng nanay mo. Ang sarap mong panooring nagtatagumpay sa buhay. Kung wala kayo at walang awa ng Diyos, hindi po ako magtatagumpay sa buhay, Tay. Hindi ko po makakamit yung mga pangarap ko ng ako lang dahil sino lang ba ako, di ba? Tao lang ako, nagrereklamo, naiinis, tsaka naiinip. Normal na makaramdam tayo ng pagrereklamo, pagkainis o pagkainip kapag hindi kaagad natin nakikita yung bunga o resulta ng mga pinaghirapan natin. Alam mo, nung bata ako, mas malala pa nga ang ugali ko dahil sinasagot ko pa noon ng mga magulang ko. Pinagsisiyan ko na at hiningi ng tawad sa Diyos kung nalapastangan ko man sina nanay at tatay. At yung lahat ng mga mali ko sa nakaraan, nagsilbing leksyon sa akin para mas mapabuti ang sarili ko. Mabuti po kayong magulang sa akin ni Nanay, Tay. Kaya sana wag niyo nang sisihin ang sarili niyo sa mga kasalanan na nagawa niyo sa nakaraan dahil hindi na po natin yun maibabalik. Ang mahalaga, humingi kayo ng tawad sa mga taong nasaktan ninyo at ginagawa ninyo ang makakaya nyo para po magbago. Sabi niyo sa akin noon, bigyan ko ng pabor ang sarili ko. Kaya po ngayon sasabihin ko rin po yun sa inyo. Patawarin niyo na po ang dating kayo, Tay. Lahat ng tao nagkakasala, pero hindi habang buhay, dadalhin natin ang mga kasalanan natin dahil mahihirapan po tayo makamove on. Sabi niyo nga po, may dahilan ng mga bagay kung bakit sila nangyayari sa atin. At kung sa palagay ninyo, alam niyo na ang mga dahilang yun, magiging aral na sila sa buhay ninyo. Na kung may pagkakataon, pwede niyong i-share sa iba para may matutunan din po sila. Di ba Tay, sabi niyo ni Nanay, mas importante na naibabahagi natin sa iba yung mga natututunan natin kaysa sarilinin lang yun. Hindi natin alam, meron palang iba dyan na kailangan na marinig yun, yung mga karanasan nyo para magamit nila sa sarili nilang buhay. Di ba? Sa ganung paraan po, may inspire natin sila. Hindi ka lang mabuting anak. Matalino ka rin, bless. Ay, nga pala, tungkol sa mga sinabi mo. Oo, tama ka. Minsan, dapat talaga matuturing makinig ang mga matatanda sa mga bata. Dahil hindi sa lahat ng pagkakataon, alam na namin ang mga bagay-bagay. Salamat anak sa palaging pagpapaalala. Lalo ngayon, tumatanda na ako. Mas madalas na ako nakakalimot. Hinding-hindi po ako magsasawa na magpaalala sa inyo kahit anak niyo ko, Tay. Kasi bilang magulang ko, responsibilidad ko rin po kayo hanggang pagtanda ninyo. Mahal ko po kayo, Tay. Mahal din kita anak. Alam ko, masaya ang nanay mo dahil nakikita niya na nasa maayos na kalagayan na tayo ngayon. Papa Dudut, marami po akong dapat ipagpasalamat sa Diyos bukod sa mga biyaya at pagtatagumpay sa buhay na pinagkaloob niya sa akin. Dahil ang higit ko pong pinagpapasalamat sa Kanya ay ang pagkakaroon ko ng mga magulang na tulad ni nanay at tatay. Bagamat pinagpahinga na niya si nanay ay masaya po ako na napagsilbihan ko siya bilang anak niya noong nabubuhay siya.
Kaya nangangako po ako na aalagaan, mamahalin at paglilingkuran ko si tatay hanggang nabubuhay siya. Sa kasalukuyan, Papa Dudut, ay maayos po ang kinabubuhay namin. At kahit papaano ay malakas si tatay at nag-i-enjoy din siya sa mga ginagawa niya, kaya masaya po ako at panatag. Maraming salamat po, Papa Dudut, sakaling mapili niyo po ang kwento ng buhay ko. Sana ay nakapagbigay po ako ng inspirasyon, aliw at aral sa ating mga kapuso. Lagi po nating tandaan na isa lamang ang magulang natin. Kaya sana'y pakamahalin natin sila at laging igalang tulad ng nakasaad sa 5 utos ng Diyos sa Biblia. Sa ganung paraan ay pagpapalain po tayo sa buhay na ito. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Bless. Responsibilidad natin na mahalin at alagaan ang mga magulang natin lalo kapag kailangan po nila tayo. Tulad na lamang ng ibinahagi sa atin ng ating kabarangay na si Bless. Bagaman hindi lahat sa atin ay may mabuting relasyon sa mga taong nagdala sa atin sa mundong ito, hindi pa rin po yun dahilan para lapastanganin natin sila. Dahil nakasaad sa 5 utos ng Diyos, naigalang natin sila sa lahat ng pagkakataon. Mga kapuso, magiging magulang din tayo pagdating ng araw at ayaw nating tularan ng mga anak natin ang paraan ng pagtrato natin sa ating mga magulang, lalo na kung hindi pa yon maganda at mabuti. Para naman sa iba nating kabarangay, huwag nating kalimutan na tumatanda na ang mga magulang natin at baka magulat na lamang tayo isang araw na hindi na natin sila kasama kasi naging abala tayo sa sarili nating mga buhay. Hindi po required na lagi natin silang alalahanin, pero wag naman po natin silang kakalimutan. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.